ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi perpekto ang ating sambahayan. Mayroong pagkukulang ang bawat isa sa atin na dapat tugunan at hindi basta-basta tinatakasan. Ikaw kabarangay, paano mo sinusolusyonan ang problema sa inyong pamilya? Dear Papa Dudut, nakakapagod mabuhay sa mundong ibabaw. At kung pwede lang talagang tumakas pero hindi kasama sa pagpipilian ang kamatayan ay gagawin ko na. At yun nga ang eksaktong nangyari sa akin noong araw kaya napunta ako sa kasalukuyang sitwasyon ng buhay ko. Masasabi ko na kahit araw-araw ay meron pa ring pagsubok na dumarating ay mas kinakaya ko nang harapin dahil sa aking anak na siyang naging inspirasyon ko. Bago ko ipagpatuloy ang pagbabahagi ng istorya ng buhay ko ay nais ko munang kunin ang pagkakataong ito upang magpasalamat sa programa ninyong Barangay Love Stories at sa iyo Papa Dudut dahil malaki ang naitulong ng pakikinig ko sa mga kwento ng mga kabarangay natin lalong-lalo na iyong may kinalaman sa buhay upang ma-inspire at mabigyan ako ng pag-asa. Kaya nga napasulat na rin po ako sa inyong programa upang makapagbahagi naman ng kwentong kapupulutan ng aral at ng inspirasyon. Pero magpapakilala muna ako sa inyong lahat. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Odessa, 37 years old at taga Marikina. Isa akong single mother na may 6 na taong gulang na anak. Sa ngayon ay kumikita ako bilang affiliate ng isang produkto online. Rumaraket din akong ahente ng insurance at nagsiself-study ng baking dahil pangarap kong maging baker at makapagbukas ng sarili kong negosyo pagdating ng panahon. Pero ang kwento ko ay magsisimula taong 2018 noong nasa Valenzuela pa lamang ang aming pamilya. Nak, alam mo ba, may sakit na naman yung pamangkin mo. Sino pong pamangkin? Ang dami ko kasing pamangkin. Di yung anak ng pinsan mo may sakit sa puso. Balita namin ng mama mo nasa ospital ulit. Awang-awa nga kami. Gusto nga sana naming puntahan doon, kaso wala namang kaming mabitbit na kahit ano. Di po ba pwedeng dumalaw kahit walang dala? Pwede naman pero nakakahiya yun. Tingin ko di naman po nakakahiya yun. Lalo ibig lang sabihin nun iniisip nyo sila. At alam naman po nila yung estado ng buhay natin, di ba? Hindi tayo palaging meron. Oo nga, alam naman nila yun at tingin namin ng papa mo naiintindihan nila. Siguro ano po? Kami na lang talaga ng papa mo yung nahihiya kasi gustong gusto naming tumulong at mag-abot sa kanila kahit kaunti. Kaya lang, wala akong kinita ngayon dahil bihira naman akong nakakalabas para makapagtrabaho. Tapos, nagkasakit pa ako. Parang alam ko na po kung saan mapupunta tong usapan na to ah. Anak naman, huwag ka namang magsalita ng ganyan. Wala pa po kong sinasabi. Ang amin lang ng mama mo, kung meron kang extra na pera dyan, baka pwede mong ipahiram sa amin tapos ipantutulong lang namin doon sa anak ng pinsan mo. Pamangkin mo rin naman yung bata. Hindi ka ba naaawa sa kanya? Ano ba naman pong klaseng tanong yan? Siyempre naaawa po ko dun sa bata. Pero wala na po akong extra na pera dito. Nabigay ko na po kay mama para may pambudget tayo rito sa bahay natin. Ay, ganun ba? Paano na lang kaya to? Wala na raw extra ang anak mo eh. Hindi ko nga rin alam. Bakit po ba kasi kayo problemado dyan? Hindi naman po siguro required na tumulong o mag-abot kayo ng pera dun sa pamangkin ko. Lalong-lalo na wala rin po tayo. Alam naman namin yun. Alam niyo po pala, pero ang labas parang kinokonsensya niyo ko dahil wala akong ekstrang pantulong sa kanila.
Hindi ka naman namin kinukonsensya. Nagtatanong lang ako sa mama mo kung anong gagawin namin. Kung wala kang extra na pera, hindi ka naman namin pipilitin. Tama ang papa mo, kaya huwag ka namang magsalita ng ganyan anak. Ay, pasensya na po. Ayos lang. Walang kaso yun. Naiintindihan namin. Kasi baka walang-wala ka na rin pagkatapos mong magbigay ng pera para sa pamilya natin. Tapos hinihingan pa namin ng mama mo pantulong naman sa iba. Oo nga, naisip namin ng papa mo na hindi mo nga sila responsibilidad. Ay, meron pa naman po kung sobrang 1.5 dito. Baka pwede na po to. Ay, oo. Pwedeng-pwede na yan. Malaking tulong na yan sa pamangkin mo. Salamat anak ha, hulog ka talaga ng langit. Pero last money ko na po yan ha. Pag nangailangan pa sila wala na po talaga akong mabibigay. Pamasahe ko na lang po nasa wallet ko. Hindi naman pwede na pati yun ibigay ko sa kanila. Ayos na yung 1.5. Malaking halaga na yun pantulong sa pinsan mong nangangailangan. Sige po, ito po yung pera. Salamat ulit anak ha. Pagpalain ka ng Diyos kasi mabuti kang tao at higit sa lahat, matulungin. Papa Dudut, mahirap lang ang pamilyang kinalakhan ko. 6 kaming magkakapatid at pangalawa ako, sakto lang ang kinikita ng mga magulang namin. Karpentero ang tatay samantalang mananahe at tumatanggap ng labada ang pinagkakakitaan ni nanay. Kung hindi sapat ay madalas kulang ang sinesweldo ng mga magulang namin, panggastos namin sa pang-araw-araw. Kaya hindi na katakataka na hindi nila kami kayang pag-aralin hanggang sa kolehiyo. Buti na lang, imbes na mag-asawa at magkaanak ay inuna ko ang paghahanap ng trabaho. Kaya lang, naatang naman sa mga balikat ko ang malaking bahagi ng responsibilidad nila mama at papa sa pamilya namin. Mapagbigay akong tao, alam ng pamilya ko at malalapit na kaibigan ko ang bagay na yan. Kaya nga kahit ako na yung nawalan, basta makapag-provide lamang ako sa mga mahal ko sa buhay ay walang kaso sa akin yon. Bukod kasi sa pagiging mapagbigay ay matiisin din po ako, Papa Dudut. Kumbaga kaya kong mamaluktot hanggat maiksi ang kumot. Para sa akin ay pera lang naman yan, kikitain ko pa ulit yan. Kaya siguro gano'n na lang din. Ang taas ng kumpiyansa at tiwala sa akin ng mga magulang namin na magbibigay ako kahit na anong oras sila humingi. At madalas ay gano'n ngang nangyayari, Papa Dudut. Wala ka bang barya dyan? Barya? Meron naman po siguro sa wallet ko. Sa totoo lang, baryan na lang po yata meron ako eh. Ganon ba? Kailan ba yung sunod mong sweldo para magkapera ka naman? Yung hindi barya? Siguro sa makalawa pa po. Bakit po? Hihingi sana ako kahit 20 pesos. O kahit 10 piso na lang kasi sabi mo, barya na lang natitira sa pera mo. Para saan po? Pangyosi ko sana. Pa naman. Isang stick lang. Ang tagal ko nang hindi naninigarilyo eh. Parang na akong mamamatay. Sobra naman po yung parang mamamatay. Yun kasing nararamdaman ko eh. Simula kasi kaninang umaga hindi pa ako nakakapagyosi. Di ba nga po bawal na kayong magyosi? Abiso ng doktor sa center yun kasi di na kayo nawalan ng ubo. Isang stick lang naman anak. Kahit pa kalahati, bawal na nga po kayo. Parang mas mapapabilis pa yata akong mamatay kapag hindi nakapagyosi. Kaya pagbigyan mo na ang tatay. Ha naman bakit niyo po sinasabi yan? Yun kasi ang nararamdaman ko. Kung isumbong ko kaya kayo kay mama para mapagalitan niya kayo, gusto niyo? Ay, parang ano naman tong anak ko. Kayo yung parang ano dyan kasi pag nagkasakit kayo, ako naman po yung halos mamatay sa pag-aalala. Hindi lang sa kalagayan nyo, kundi sa kung saan ko kukunin yung pambayad sa ospital at pambili ng gamot nyo. Buti sana kung tumutulong ibang mga kapatid ko kaso di naman.
Napakahirap panghingan, palibasa laging dinadahilan na may sarili na silang pamilya. Ganun naman talaga pag pamilyado ka na. Kaya naiintindihan namin ng mama mo yung iba mong kapatid. Sana naiintindihan niyo rin po ko, kahit wala pa akong pamilya. Naiintindihan ka naman namin. Sige na nga, hindi na ako hihingi ng pangyosi sa'yo. Sa mama mo na lang mamaya. Pa naman eh. Binibiro ka lang. Mga biro niyo hindi nakakatawa, nakaka-stress po. Grabe naman. Nga pala anak, magbe-birthday na ang tito mo sa Makalawa. Sakto, sweldo mo nun, hindi ba? Opo, bakit po? Baka naman pwede mo siyang ibili ng regalo. Po? Bakit ko naman gagawin yun? Kasi nagkwento sa akin nung nakaraan yung tito mong yun. Hindi man lang daw maalala ng mga anak niya yung birthday niya. Walang pagbati, walang regalo, o kahit man lang mumurahing cake, wala raw. Kaya naisip ko na regaluhan mo siya para naman matuwa sa birthday niya. Hindi po ako mangangako kasi malaki po kaltas namin nun. Sige na, kahit isang pirasong t-shirt lang o mumurahing relo. Ang mahalaga na iparamdam mo sa tito mo na naalala mo siya sa birthday niya. Sigurado matutuwa yung pag nalaman niyang may regalo ka para sa kanya. Pero di ko naman po responsibilidad na bigyan si tito. Lalo sabi ko nga malaki kaltas sa akin sa sweldo kong yun. Baka magkulang yung perang ibibigay ko sa inyo pang gastos natin dito sa bahay. Tayo naman makompromiso niyan. Kahit magkano lang naman. Sige na nak. Kikitain mo pa rin naman yung perang ibibili mo na regalo mo sa tito mo. Pero yung birthday niya, isang beses lang sa isang taon. Sige po, titingnan ko po kung may extra ako nun. Huwag mong tingnan. Pagdaanan mo para naman meron kang mapasayang tao sa araw na yun. Meron nga po akong napasaya. Pero di naman ako masaya. Anong ibig mo sabihin? Wala po. Buti pa matutulog na po ako kasi maaga pa po ako bukas sa trabaho. Matulog na rin po kayo at wag niyo na po talagang susubukang magyosi kasi kapag nagkasakit kayo, ewan ko na lang talaga sa inyo. Papa Dudut, kahit na mahirap ang buhay namin ay hindi naging maramot ang aming mga magulang. Kaso sa sobrang mapagbigay nila kahit na wala na sila ay ipipilit pa rin nilang magkaroon para makapag-abot at hindi masabing maramot. Sa kanila ko siguro naman na ang ugaling yon kaya kahit na walang-wala na ako at nahihirapan ay hindi ako makatanggi kapag nanghihingi sila. Kaya nga kahit na nagkulang ng malaki ang aking budget ay nagabot na lamang ako kay Papa ng panregalo kay Tito noong sumasahod na ako. Pinagpasa Diyos ko na lamang ang lahat-lahat at umasa ako na sana'y wag na muna silang humingi sa akin sa mga susunod na araw. Dahil wala na talaga akong maibibigay. Tandang-tanda ko na nakatulog na lamang ako sa labis na kalungkutan ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ang alam ko kapag tumutulong tayo ay dapat bukal sa ating puso at nagiging masaya ang kalooban natin pagkatapos nating tumulong. Bukal naman sa aking puso ang pagtulong ko pero minsan ay hindi na ako masaya. Yun yung damdamin na malimit kong maramdaman dahil alam kong maling-mali yun, lalo na at pamilya at kamag-anak ko naman ang tinutulungan ko. Sa kabilang banda ay naisip ko rin, Papa Dudut, na baka dala lamang yon ang labis na pagkapagod at pananawa sa paulit-ulit na sitwasyon na aking kinasasadlakan. Sa kabila ng lahat ay mas tinatagan ko na lamang ang aking puso dahil yon lang naman ang magagawa ko ng mga panahong yon. Ayokong sumuko dahil kulang na lang ay padapain ako ng bigat ng buhay. Naniniwala kasi ako na may katapusan ng lahat at kasama na doon ang paghihirap. Yung bang darating ang araw na makakaluwag-luwag kami at magiging maayos din ang lahat. Gabi-gabi bago ako matulog, wala akong bukang bibig sa mga dasal ko kundi ang makaahon na sa kahirapan ng aming pamilya. Anak, alam mo ba, buntis na naman yung pinsan mo. Sino pong pinsan?
Yung pinsan mong may 5 ng anak? At buntis na naman siya? Tumpak! Ibig sabihin pang-anim na niya yon? Oo, ganun na nga. Nakakatuwa, hindi ba? Ano pong nakakatuwa dun? Kasi blessing ang mga bata. May kasabihan nga naman pag marami, masaya rin. Kaya nga 6 kayong magkakapatid eh. Dinamihan talaga namin kayo ng tatay ninyo para maging masaya yung pamilya natin. Magiging masaya lang po yung isang pamilya kung kayang buhayin ng magulang yung mga anak nila. Sobra ka naman. Nakaya naman namin kayong buhayin ng papa mo, hindi ba? Opo, pero hindi nyo kami nagawang pag-aralin kasi mas madalas pa tayong kinakapos kesa nakakaluwag. Nagkataon lang yon. Hindi po nagkataon yun kasi ganun din naman yung buhay nung pinsan kong yun. Mantakin nyo hanggang ngayon hindi pa rin niya mabayad-bayaran yung pera na hiniram niya sa akin nung nakaraang taon kasi wala raw silang pera, na mahirap lang sila, ganito, ganyan, di naman nalalayo sa kanila yung buhay natin, di ba? Mahirap din tayo at minsan kinakapos sa pera pero buti nga nakakapagpahiram tayo sa kanila. Pabayaan mo na yung pera na hindi niya nabayaran sa'yo, anak. Ayos na yon. Pinabayaan ko na po pero hindi po ayos yun kasi pinaghirapan ko yung pinahiram ko sa kanya. Ay, hirap sa inyo, kinukonsinti niyo yung iba nating kamag-anak kaysa kampihan ako na sarili niyong anak. Ikaw na ang nagsabi, mahirap yung buhay nila. Huwag mo na lang sigurong pahiramin sa susunod na manghiram ng pera para wala nang problema. Hindi na po talaga kasi nadala na ako. Pero sigurado ako na manghihiram pa rin yan sa akin lalo ngayon buntis na naman pala. Ay, ewan sa kanila. Alam nila na mahirap ang buhay pero parang ginagawang biro. Hindi naman siguro. Anong hindi naman po siguro? Hindi maiiwasan yung ganyan lalo't may asawa siyang tao. Ikaw anak, kailan mo ba planong mag-asawa? Bakit niya po natanong? Kasi nasa 30 ka na, hindi ba? Nung kaedad mo ko, naka-4 na kaming anak ng papa mo. At pinagmalaki niyo pa po talaga yung bagay na yan sa akin? Sinasabi ko lang naman, saka dapat naman talagang ipagmalaki yon. Siyempre, kung di dahil sa pagmamahala namin ng papa ninyo, hindi kayo isisilang sa mundong ito. Pero ang issue rito, bakit niyo nga ako tinatanong kung kailan ako mag-aasawa? Dahil 30 na ako, ganon? Oo, malapit ka nang lumagpas sa kalendaryo yung edad mo. Tapos wala ka pa rin pinapakilala sa amin ng papa mo. Wala ka bang planong mag-asawa o magkaanak? Meron, pero sa sobrang busy ko sa trabaho, hindi ko na nagawang magpaligaw at mag-boyfriend. Nako, dapat pinaglalaanan mo ng oras kasi masarap magkaroon ng boyfriend. Gusto mo ba? Po? Gusto mo ba kako? Kasi meron kaming ipapakilala ng papa mo sa'yo. At kailan pa kayo naging si Cupido? Saka seryoso ba yan? Nak naman seryoso ako doon. Meron kaming ipapakilala sa'yo ng papa mo. Mabait ito at saka kursunada ka. Kaya sana, bigyan mo siya ng panahon para makilala mo ng husto. Teka, masyado naman po yatang mabilis yung gusto niyong mangyari. Anong mabilis doon? Lahat po. Ay nako, kaya ka na pag-iiwanan kasi babagal-bagal ka. Hindi dapat ganyan ang pag-uugali na pinapairal mo kung gusto mo pang makapag-asawa. Hindi niyo ako masisisi. Masyadong nakakagulat yung gusto niyong mangyari. Saka saan niyo ba nakilala yung nirereto niyo sa akin, ha? Naging amo siya ng tatay mo nung minsang may pinagawa sa bahay nila. Napagkwentuhan ka nila kasi nabanggit ka sa kanya ng papa mo kaya ayun, nagka-interes siya sa'yo. Sige na anak, pumayag ka nang makipag-date sa kanya. Sayang ang tsansa. Malaki pa naman ang matutulong niya sa ating pamilya. Papadudod, hindi ko priority ang pakikipagrelasyon hanggang noong mga sandaling yon. Pero aminado akong sumagi na rin sa aking isip ang pag-aasawa. Hindi na rin kasi ako buwabata at sa edad kong 30 ay gusto ko nang magkaanak at bumuo ng sariling pamilya. Pero hindi ko nga mauna ang aking sarili dahil laging pamilya ko ang iniisip ko. Minsan ay napapatanong ako kung hanggang kailan ko gagawin ang bagay na yon.
Sa kabilang banda, si Mama Payata ang mas nag-alala sa aking love life kaya hindi niya tinigilan ang pagreto sa akin doon sa kakilala nila ni Papa na naghahanap ng makakarelasyon ng mga panahong yon. Sa huli, pinagbigyan ko si Mama at pumayag ako makipag-date sa naturang lalaki na tawagin na lang natin sa pangalang Pio, na nung una ay kinagulat ko ang pagitan ng mga edad namin. 15 taon kasi ang tanda niya sa akin, biyudo at may 2 anak na nasa late 20s. Pero nakilala ko namang mabait at maginoo si Pio. Mga bagay na nagustuhan ko sa kanya bilang kaibigan, Papa Dudut. Anak, kumusta kayo ni Pio? Balita namin ng mama mo, nagkakadevelopan na raw kayo ah. Totoo ba yun? Wow! Marunong na po kayong gumamit ng salitang nagkakadevelopan ha? Sino nagturo sa inyo? Narinig lang namin sa tabi-tabi, saka sa TV. Saka bakit di namin malalaman usok-uso namang salita yan na ginagamit ng mga magsing irog. Tama ang papa mo. Hindi lang picture ang nade-develop, pati rin feelings. Tumpak! Dami nyo na talagang alam ha? O siya, bakit hindi mo pa kasi masagot-sagot yung tanong ng papa mo? Oo nga, naghihintay at nasasabi ka kung malaman kung nagkakamabutihan na kayo ni Pio. Mabuti po ang turingan namin sa isa't isa bilang magkaibigan. Ano? Hanggang ngayon ba naman magkaibigan lang kayo? Baka naman magkaibigan pa lang ang ibig sabihin ng anak mo. Ano pong magkaibigan pa lang? Bakit? Meron pa ba kaming dapat maging turingan sa isa't isa bukod sa pagkakaibigan? Meron! Ano po? Anong ano po? Ako po yung unang nagtanong, Ma. Oo nga, pero hindi man lang ba pumasok dyan sa isip mo na magustuhan si Pio kahit kaunti? Kasi hindi ba gusto ka rin niya? Sinabi niya sa amin yun ng papa mo, kaya umasa kami na magkakadevelopan kayo. Tama ang mama mo, nak. Yung totoo, magkaibigan lang ba talaga kayo? Ay, yung totoo, umamin na po si Pio na gusto niya akong ligawan. Ayun naman pala. Pero hindi pa po ako pumapayag. Bakit naman? Kasi kasi hindi pa po ganun kalalim yung pagkakagusto ko kay Pio. Oo, mabait siya, maginoo. Pero ewan. Hindi mo na kailangang sobrang magustuhan si Pio para pumayag na magpaligaw sa kanya. At saka sabi ko nga, nade-develop yung feelings. Malay mo, pag andun na kayo, pag pumayag ka ng magpaligaw sa kanya, mapagtanto mo na gustong gusto mo pala siya. Kaya nga payo namin ng mama mo, huwag mo nang pakawalan si Pio. Kumbaga sa mga naglipa ng isda sa dagat, magandang klase na siya. Bakit? Dahil may pera siya. Ha? Saan naman ang galing yan? Naaalala ko lang kasi, ganyan-ganyan din yung bukang bibig ni Mama nung pinakilala niyo sa akin si Pio. Sabi ni Mama sayang daw ang tsansa dahil malaki raw ang matutulong niya sa pamilya natin. Ano pong ibig sabihin nun, di ba? Ha? Uy, tinatanong ka ng anak mo. Sus, magpapaka-plastic pa ba tayo rito? Totoo naman yung sinasabi ko. Pag naging kayo ni Pio, malamang sa malamang, maaambunan din ng biyaya tong pamilya natin, anak. Sigurado ako na kahit papano, mararanasan nating umasenso at mangyayari yun ng lubusan kung magiging mag-asawa kayo. Seryoso po ba talaga kayo? Ay, oo naman. Tingin mo sa akin nagbibiro? Yun nga, hindi kayo nagbibiro niyan, pero di ko lang mapigilang magulat. Naiintindihan ko naman ang mama mo kasi bihira lang yung may makakakilala at magkakagusto sa'yo tapos may pera. Sa yaman ni Pio, sigurado matutulungan niya ang pamilya natin, nak. Oo nga. Baka nga bigyan niya ng permanenteng trabaho yung papa mo. O pag nagkataon, hindi na niya kailangang umextra-extra. Alam mo namang may edad na rin yung tatay mo at dumadalas yung pagkakasakit. Kaya hindi na makapagtrabaho ng tuloy-tuloy, hindi ba?
Kapag nagkataon, magiging maayos talaga ang pamumuhay natin. At syempre, pati na rin ikaw. Anong pati po ako? Malamang, pag napangasawa mo si Pio, magbubuhay reyna ka na. Kaya sana, samantalahin mo na yung pagkakataon dahil minsan lang dumating sa buhay natin yung swerte. Papa Dudut, todo sulsul sa akin sina mama at papa na pumayag na raw akong sagutin si Pio upang maging boyfriend ko dahil mabait naman yung tao. Totoo rin naman yon kahit na maiksing panahon pa lamang kaming nagkakakilala. Sa totoo lang ay iba pala sa pakiramdam kapag merong tao na nakakaunawa sa'yo at nakikinig sa mga kwento mo. At ang lahat ng yon ay nararamdaman ko kay Pio pero nag-alinlangan pa rin akong sagutin siya ng mga panahong yon. Magkaganon pa man ay hindi ako tinigilan ng mga magulang ko sa pangungulit na bigyan ko raw ng chance si Pio na patunayan ang pagmamahal niya sa akin. Napakaswerte ko na raw sa kanya dahil mature siya, mag-isip at may pera na rin. Kayang-kaya niya raw akong buhayin at ang magiging anak namin. Bagay na napag-isip-isip kong tama nga naman. Siguro'y mas nanaig sa akin ng mga panahong yon ang kagustuhan na makatakas sa responsibilidad ko sa aking pamilya sa pamamagitan ng pag-aasawa ng may pera kahit na hindi ko masyadong mahal. Kaya agad akong pumayag na ligawan ako ni Pio at makaraan lamang papadudot ang 2 linggo ay sinagot ko na rin siya. Tapos makalipas ang 3 buwan ay nag-propose na rin siya sa akin ng kasal. Siyempre hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at agad na ibinigay sa kanya ang matamis kong oo. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, masasabi ko na naging mabuting kasintahan si Pio sa loob ng 3 buwan naming magkarelasyon. Naranasan ko sa kanya na tratuhin na parang isang reyna at aminado akong pansamantala akong nakaalis sa mabigat at nakakapagod na responsibilidad sa aking pamilya. At dahil nga may negosyo si Pio ay siya ang may pinagkukunan siya ng pera at inaabutan niya ako kasama na rin ang aking pamilya. Nung una hindi ko tinatanggap ang perang ibinibigay niya sa akin dahil nahihiya ako at meron naman akong trabaho pero mapilit si Pio. Kaya sa uli kinuha ko na rin yon. Kaya nga tuwang-tuwa ang mga magulang ko dahil nakaluwag-luwag na raw kami at mas lalo silang nagalak noong naging mag-asawa na nga kami, Papa Dudut. Kaya lang ay doon na pala magsisimula ang aking kalbaryo dahil unti-unting lumabas ang masamang ugali ng mister ko. Para siyang masamang tao na nagbalat kayo na mabait para makuha ako. At nagsimula ng magkaroon ako ng masasalimuot na araw kasama siya noong sinaktan at minaltrato niya ako. Kahit na ipinagbubuntis ko na ang anak namin ng panahong yon. Dahil nga sa sinapit kong yon ay hindi ko mapigilang sisihin ang mga magulang ko dahil ipinakilala pa nila sa akin ang demonyong yon upang maging asawa ko. Anak, nag-aaway na naman ba kayo ni Pio? Kasi kung oo, ramdam na ramdam namin. Dahil hindi niya kami pinahiram ng pera nung nilapitan namin siya ng papa mo. Sinungitan din niya kami at pinagsalita ng masama na akala mo hindi kami mga magulang ng asawa niya. Gusto ko nga siyang pagsabihan nun kaso natakot naman ako sa sama ng tingin niya. Mukhang masama ang gising eh. Ibig sabihin ba ng buntong hininga na yan? Totoo nga na nag-away kayo? Opo, Ma. Nung nakaraan lang ang sabi mo, meron din kayong pinag-awayan, hindi ba? Bakit parang hindi na yata kayo nagkakasundong mag-asawa? Siguro inaaway mo siya, no? Ako pa po talaga yung nang-away.
Sa aming dalawa yung mister ko yung palaging nagsisimula ng gulo. Paano siya nagsisimula ng gulong sinasabi mo? Mabilis na pong uminit yung ulo ni Pio, lalo na kapag may kinalaman sa negosyo at mga anak niya. Ang masakit lang doon, sa akin niya binubunto ng lahat, lalo na wala akong trabaho at laging nasa bahay lang nila. Anong bahay nila? Bahay nyo na yon simula nang pinakasalan ka niya. Hindi ko naman po nararamdaman na welcome ako doon kasi ibang-iba ako tratuin ng mga anak niya. Paanong iba? Basta, mahalata mo naman po kung hindi sila masaya na nandun ako. Ilang beses ko na rin sila narinig na may sinasabing masama tungkol sa akin sa mga kaibigan nila pag nandun sa bahay nila para tumambay. Sabi pa nga nila ginagamit ko lang daw yung daddy nila. Natural na saktan ako pero kinimkim ko na lang at hindi ako nagsalita ng kahit ano tungkol sa mga anak ng asawa ko. Baka naman kasi hindi pa nila ganap na matanggap na napalitan mo na yung namatay nilang nanay sa pamamahay na yon. Parang ganun na nga po. Masakit lang kasi umasa ako na okay ako sa kanila. Natanggap nila ako nung hindi pa kami mag-asawa ng daddy nila. Pero katulad ng tatay nila, magaling din sila magkunwari. Ano bang ginagawa sa'yo ng asawa mo pag umiinit ang ulo niya? Sinaktan na niya ako ng 2 beses pa. Nasampal na niya ako nung sinagot ko siya kasi punong-puno na ako sa pagsusungit niya sa akin. Inaasikaso ko lang naman siya. Ginawa niya yon? Opo. Bakit ngayon mo lang sinabi sa amin ng papa mo? Kasi ayaw ko na kayong mag-alala. Alam ko na mas gugustuhin yung intindihin ko yung ugali ng asawa ko. Unawain siya bakit siya nagkakaganon dahil yun yung gawain ng isang mabuting asawang babae. Pero minsan sumusobra na po si Pio. Hindi na ako masaya sa piling niya lalo madalas niya rin akong laitin kasi nagbago na raw itsura ko dahil sa pagbubuntis ko. Hindi na raw ako yung dating ako na nakilala at minahal niya at kung ano-ano pang masasakit na salita yung mga binabato niya sa akin. Naiintindihan namin ng papa mo yung nararamdaman mo. Pero ikaw na ang may sabi na dapat sa'yo magmula yung pagkukusa mo na intindihin ang asawa mo. Baka kasi masyado lang siyang pressure sa negosyo niya. Kaya sa'yo niya nabunton yung stress na nararamdaman niya. Pero syempre, mali pa rin na saktan at sampaling ka niya. Lalo't buntis ka sa anak ninyo. Mamaya, mapano ka niyan? Alam niyo naman po palang mali pero mas gusto niyong intindihin ko pa rin si Pio. Mag-asawa na kayo, Odessa. Hindi na lang kayo nagsasama sa iisang bubong na walang basbas ng simbahan sa pamamagitan ng kasal. Magkakaanak na kayo, hindi ba? Saka baka nabigla lang si Pio nung nagawa niya yun sa'yo. Seryoso po ba kayo dyan? Oo naman. Hindi kami tumanda ng ganito ng papa mo nang magkasama pa rin hanggang ngayon kung hindi namin nauunawaan yung konsepto ng pag-aasawa. Tama ang mama mo. Mabuti mong gawin manahimik at huwag palalain ang sitwasyon kapag nagagalit ang asawa mo. Sa halip na gatungan ng apoy sa tuwing nag-aaway kayo, pahupain mo ito. Papadudod sobrang sama ng loob ko sa mga magulang ko dahil mas inisip pa rin nila ang kapakanan ni Pio kesa sa akin. Sa kabilang banda ay alam ko na meron din akong kasalanan dahil ginusto ko rin namang makasal sa kanya. Kumbaga naisip ko kasi na pwede kong matakasan ang kahirapan at responsibilidad sa pamilya ko kung makikisama ako sa kanya kahit na hindi ko pa siya gaanong kakilala. Alam kong mali na gamitin ko siyang paraan pero naniniwala ako na merong dahilan kung bakit siya dumating sa buhay ko. Kaya lang ay puro pagbabalat kayo lang pala ang lahat sa una pa lamang. Nagtiis pa ako ng ilang buwan hanggang sa maipanganak ko ang baby namin ni Pio pero hindi pa rin nagbago ang mister ko sa pananakit niya sa akin. Bukod doon ay natuto na rin siyang mambabae kaya nag-decide na rin po ako makipaghiwalay sa kanya. Yun na rin ang naging hudyat upang lumayo ako sa poder ng mga magulang ko dahil masamang-masama ang loob ko sa kanila. Alam ko kasi na sisisihin lamang nila ako sa paghihiwalay namin ni Pio at baka gamitin na naman nila ako sa makasarili nilang kagustuhan. Hindi nga po nagtagal ay napadpad kami ng anak ko rito sa Marikina at sa mga nakalipas na taon ay kinaya kong buhayin siya ng mag-isa. Hindi ako humingi ng sustento kay Pio dahil sa trauma na iniwan niya sa akin. Mas ginusto ko na lamang na mapalayo kami ng anak ko sa kanya
hanggang sa nabalitaan ko na namatay na siya noong 2021 dahil sa COVID-19. Mabilis pang nagdaan ang mga taon at neto lang 2025, nahanap ako ng isa sa mga kapatid ko sa social media at nakatanggap ako ng mensahe mula sa kanya na namatay ng araw ang tatay namin. At meron namang sakit si mama. Doon na nakiusap sa akin ang kapatid ko na makipagkita sa nanay namin dahil meron daw itong mahalagang sasabihin sa akin, Papa Dudut. Anak, buti naman at nagpakita ka na rin sa akin. Sabi ng mga kapatid mo, pinilit ka pa raw nila ng husto para lang pumayag na puntahan ako. Napakalaki ba talaga ng galit mo sa amin ng papa mo para matiis mong hindi puntahan kahit hanggang sa kamatayan niya? Pasensya na po kayo. Hindi ko naman po sinasadyang hindi pumunta sa burol at libing ni Papa. Pero nahihiya kasi ako na magpakita sa inyo dahil baka may masabi kayo sa akin nung umalis na lang ako ng biglaan dito sa lugar natin noon. Aminado ako na pinangunahan ako ng takot kaya mas pinili ko na lang na mamuhay sa malayong lugar kasama ng anak ko. Hindi rin naman kita masisi. Lalo't sobrang hirap ng pinagdaanan mo noon. Hindi lang sa kamay ng asawa mo, kung hindi sa amin na rin na pamilya mo. Pasensya na po talaga kayo, Ma. Ayos lang. Naiintindihan kita. Mas naintindihan ka namin ng papa mo nung umalis ka sa puder namin at tuluyang magpakalayo-layo. Akala namin sa pelikula lang nangyayari yung ganon, pero sa totoong buhay din pala. Yun nga lang, sa huli namin na pagtanto, kung kailan hindi na namin alam kung paano at saan ka hahanapin. Sinadya ko po talagang hindi magpakita sa inyo dahil sa totoo lang, gusto ko na kayong kalimutan. Gusto ko na pong burahin sa alaala ko, hindi lang yung nakaraan kundi maging kayo na pamilya ko. Ewan, pero di ko lang talaga mapigilan magtanim ng hinanakit at sama ng loob sa inyo ni Papa dahil kayo pa talaga ng mga magulang ko yung hindi ko mampi sa akin nung araw na kailangan ko ng tulong at suporta nyo. Simula nun, nawalan na rin ako ng amor sa inyo. Lalo kung iisipin hindi lang naman yun yung insidente sa asawa ko yung unang beses na hindi nyo ako pinili bilang anak. Di ba palaging kapakanan ng ibang tao yung inuuna nyo kaysa sa akin? Bakit? Kasi inaasahan nyo na maiintindihan ko lahat dahil ganun nyo kami pinalaki ng mga kapatid ko. Hindi masama magbigay at umunawa pero hanggang kailan ko po ba yun gagawin kung ako mismo walang-wala rin at nangangailangan din ng pangunawa? Patawarin mo kami. Kasi hindi nga kami naging maramot sa iba. Pero ikaw mismo na anak namin, pinagdamutan namin ng papa mo ng mga bagay na kailangan mo, anak. Pasensya ka na talaga sa amin. Kung pwede lang talaga naming ibalik yung nakaraan, gagawin namin para maitama lahat ng pagkukulang namin sa inyong magkapatid, lalong-lalo na sa'yo. Pero alam naman po nating imposible nang mangyari yun at ayoko naman pong mabuhay na may sama ng loob pa rin sa inyo ni Papa. Ang totoo, sobra ako nagsisisi kasi hindi ko kayo napatawad kaagad. Sana kung nagawa ko yun na mas maaga, mas marami pa akong pagkakataon na nakasama si Papa bago siya kinuha sa atin. Naniniwala ako na mayroong dahilan ng lahat kaya nangyari yung mga dapat mangyari. Saka hindi naman galit sa'yo ang papa mo. Medyo nagtampo lang ng kaunti kasi miss na miss ka na raw niya pero hindi ka niya nakita sa huling sandali niya. Kaya nga kabilin-bilinan niya sa amin na mga kapatid mo, gawin namin ang lahat para mahanap ka at makausap kita nang sa ganon, maihingi ko raw siya ng kapatawaran sa iyo, anak. Pinapatawad ko na po kayo ni Papa, Ma.
Patawarin niyo rin po ako sa mga pagkukulang ko sa inyo bilang anak. Wala na yun. Matagal ka na naming pinatawad. Mahal na mahal ka namin, Odessa. Mahal na mahal ka namin ng papa mo. Papa Dudut, maraming mabubuting bagay na tinuro sa akin ng mga magulang namin at kasama na doon ng pagpapatawad. Pero mahirap magpatawad lalo na sa loob ng mahabang panahon ay napangibabawan ako ng galit, hinanakit at tampo para sa mga mahal ko sa buhay. Kaya nga malaki ang pagsisisi ko na hindi na ako personal na nakahingi ng tawad sa aking papa. Magaganon pa man ay payapa ang puso ko noong narinig ko kay mama ang habili niya. Sa kasalukuyan ay bumabawi ako kay mama sa pamamagitan ng pag-aalaga sa kanya tuwing bumibisita kami ng anak ko sa bahay nila sa Valenzuela. Pero kung tatanungin niyo naman ako ang tungkol sa kalusugan niya ay masasabi ko na bumuti ang kalagayan niya. Masaya ako pero nandun pa rin ang takot sa aking puso na baka pansamantala lamang pala na pinahiram siya ng Diyos sa akin. Pero kahit na ganoon ay pinipilit kong pumanatag at kumalma lalo at hindi ko na kontrolado ang sitwasyon. Natutuhan ko rin na pahalagahan ang bawat sandali at sulitin ang mga pagkakataon na kasama namin ang isa't isa lalo ngayong nagkapatawaran na kami. Walang perpektong magulang at wala ring perpektong mga anak. Walang perpektong relasyon at walang perpektong karelasyon. Pero lagi po nating tandaan na gumawa tayo ng mabuti sa mga mahal natin sa buhay at huwag natin silang hayaan na malungkot at masaktang mag-isa. Lalo at pamilya tayo. Ibig sabihin, kaagapay natin ang isa't isa at kakampi sa lahat ng sitwasyon. Yun ang importanteng aral sa buhay na natutuhan ko. Maraming salamat, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-ere ang storya ng buhay ko. Sana'y kinapulutan ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at Barangay Odessa. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo, Papa Dudut, at ang ibabahagi ko po sa inyong kwento ay nangyari sa amin ng asawa ko mga 5 taon na ang nakakalipas. At dahil sa mga kababalaghang nagsisimulang mangyari muli sa amin itong mga nakaraang taon. At dahil na rin po sa kakaibang karanasan namin ay mamabutihin ko pong itago na lamang ang aming tunay na pangalan. Ako po si Dennis, 30 years old at isang psychometrician at lumaki sa Albay Province. Ang asawa ko naman ay si Lady, 28 years old at dito sa Maynila ipinanganak. Noong high school ako ay lumipat na sa Maynila ang aming pamilya. Kaya naman halos dito na rin naman kami lumaki. At umuuwi na lamang kami sa Albay kapag magbabakasyon o kaya naman ay may reunion ang mga magkakamag-anak. Napakaganda po ng aming lugar, Papa Dudut. Naabutan ko pa noong panahon na konti pa lamang ang mga tao. At napapalibutan pa ang mga iilang bahay sa barangay namin ng malalaking puno at napakagandang mga bulaklak. Marami din pong mga pasyalan sa aming lugar tulad ng mga batis at kuweba. Pero ang pinaka naaalala ko ay kapag nagpupunta kami sa mga liblib na lugar noong mga bata pa kami. Noon ay nakaugalian namin ang magsabi ng tabi-tabi po sa mga madadaanan. Bagay na itinuro sa akin ng aking lola para daw hindi ako makagambala ng mga maligno at ng mga espiritu.
Bata pa lamang ako ay marami na akong naririnig na kwento ng kababalaghan sa aming lugar. Karamihan sa kwento ay mga tungkol sa aswang na gumagala kasama ng mga normal na tao at mga maligno na nakatira sa mga malalaking puno. Kahit pa ang sarili kong ina ay may ibinahaging kwento sa akin na noong mga 3 or 4 years old pa lamang siya, nang karay-karay siya ng aking lola na naglalakad ay may nakita siyang isang babae na nakadikit sa silong ng isang kubo. At ang mahaba at malagong buhok nito ay nakalaylay at umaabot sa lupa. Nang tinanong daw niya ang lola ko, itinuro ang babae at tinanong kung ano yon. Noon ay kumaripas na ng takbo ang lola ko habang karay-karay siya. At pagka-uwi ay doon niya nalaman na ang babaeng yon daw pala ay isang aswang na hinihigop ang buhay na bata na nasa sinapupunan ng buntis naming kapitbahay. Habang lumalaki ay marami pa akong mga kwentong napapakinggan na kagaya ng kwento ni nanay. Pero nang kami ay magpamaynila na, ay unti-unti na rin itong nakalimutan. At nang tumanda na nga ako ay tumigil na rin talaga akong maniwala sa mga ganong klase ng kwento. Graduate kasi ako ng psychology, Papa Dudut. Kaya para sa akin, ang mga ganoong bagay ay baka bunga lamang ng imahinasyon. O kung hindi naman, ay sigurado akong pinaglalaroan lamang sila ng kanilang mga utak. At may siyentipikong paliwanag kung bakit sila nakakakita at nakakaranas ng kababalaghan. Noong nasa Maynila naman kasi ako ay halos wala na rin naman akong naririnig ng kwento tungkol sa mga aswang at maligno. Maliban na lamang sa mga paminsang kwento ng mga kakilala ko tungkol sa mga multo na nakita o naramdaman nila. Pero hindi ko akalain na ako mismo ay makakaranas ng kababalaghan, Papa Dudut. At hindi lang isang beses, kundi maraming beses pa. At ang pinakamasaklap ay ang malagay pa sa kapahamakan na ang ngayon ay asawa ko ng si Lady. 3 years ago nang magkaroon ng grand reunion ang aming mga kamag-anak sa Albay. Noon naman ay isinama ko na si Lady para formal na ipakilala sa kanila bilang GF ko. Si Lady po ay isang mahinhin, mahiyain pero matalino at magandang babae. Mestizahin din po siya. May pagkakahawig po kay Janine Gutierrez. Bago po ang reunion naming yon, ay mga 2 taon na rin po akong hindi bumibisita sa aming probinsya. Kaya talagang nagulat ako sa mabilis na developments sa aming lugar, lalo na sa mga bandang bayan, kung saan ay napakarami ng mga building at tabi-tabing bahay na nakatayo. Dumadami na rin po ang mga tao at halos talagang city na kung titignan. Naging maayos at masaya po ang aming reunion. At niloko pa nga ako ng mga kamag-anak ko na huwag ko na raw bibitawan pa si Lady. Kasi naka-jackpot na ako sa kanya. At binibiro pa nila ako na maging alerto daw ako dahil baka makakilala pa siya ng may mas itsura sa akin. Kaya baka magbago ang isip at iwanan ako. Ang hindi ko po akalain, Papa Dudut, ay magkakatotoo pala ang pagbibiro nilang yon. At sa kakaiba at nakakapangilabot pang paraan. Bago kami bumalik sa Maynila ay nagkayayaan na mag-swimming kami sa isang batis sa amin. Tanyag po ang batis na yon sapagkat merong yung napakalaki at napakagandang puting-puting bato na sinasabi nila na noon ay pinamamahayan nga daw ng maligno. Pero nang dumating kami doon ay marami-rami ding mga turista. At ang kwentong-kwentong yon ay tila nakalimutan na rin ng marami. Dahil mahilig po sa photography si Lady ay hindi ko po namalayan na lampas kalahating oras na po siyang nawawala at hindi pa bumabalik. Ang naisip ko ay baka naman naaliw sa tanawin kaya ginanahang kumuha ng litrato.
Pero nang lumampas na ang 1 oras na siyang nawawala ay kinabahan ako. Nagsimula na po kaming hanapin siya. Nang makita po si Lady ay nakatulala lang siya sa harapan ng isang napakalaking puno ng akasya. Lady! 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 Babe! Lady! Mag-isang oras na kami naghahanap sa'yo. Babe! Huy, okay ka lang? Ha? Ano? Bakit tulala ka? Magtatatlong oras ka nang nawawala. Lampas 1 oras ka na namin hinahanap. Dennis? Ha? Kararating ko lang dito ah. Wala pang 1 oras ako nang umalis dun sa may batis. Babe, 3 oras ka nang nawawala. Lahat na kaming mga lalaki hinahanap ka na eh. Teka nga, tawagan ko nga sila. Shucks, bakit patay phone ko? Marami pa akong battery kanina. Ayaw magbukas. 3 oras na akong nawawala? Paano nangyari yun? Oo, babe. Tara, bumalik na tayo. Lumulubog na yung araw. Oo nga no. Kanina mataas pa yung araw. Nalilito ko. Ano ba ang huli mong naaalala? Ang natatandaan ko, may nakita akong isang aso. Nasa gitna ng mga kakahuyan. Tahimik lang siya na nakatingin sa akin. Nung una, natakot pa ako kasi baka kagatin ako. Pero tahimik lang siya. Nakatingin. Nagtaka ako kung paano siya napunta doon. Puro kakahuyan yun at walang malapit na bahay. Tapos naaliw na ako sa kanya kaya binidyohan ko siya. Tapos nun, sinundan ko na siya habang nagvi-video ko. Tapos ayun nga, dumating ka na. Pero wala naman akong asong nakita pagdating ko. Alam ko na. I-check natin yung camera mo kung ano ang nangyari. Sige, eto. I-play mo yung video. Ha? Paano nangyari yun? Bakit walang na-record? Baka naman sira yung camera mo. Ewan ko. Andito naman yung ibang mga picture na kinunan ko eh. Yung mga pictures natin sa batis andito rin. Bakit yun lang yung sira? Lady, tara na! Hindi maganda ang pakiramdam ko sa lugar na to. Dito tayo. Teka. Naalala mo ba ba ang daan pabalik? Teka, nalilito na rin ako. Lady, baliktarin mo ang t-shirt mo. Ha? Baliktarin mo. Babaliktarin ko rin tong suot ko. Ha? Bakit? Basta gawin mo na lang. Yan ang naaalala kong turo sa akin nung bata ko na dapat gawin kapag naliligaw para mahanap ang daan pabalik. Sige, sige. Dali, ayokong abutan tayo ng gabi dito. Hindi ko alam kung nakatulong nga ba, pero nahanap naman namin pabalik ni Lady ang daan. Nang ikwento namin ang nangyari sa liblib na lugar sa may akasya, ay sinabi kaagad ng mga pinsan ko at kahit ng mga matatanda sa amin na maaari nga daw na napunta si Lady sa lugar ng mga engkanto. Lalo pat ang mga malalaking puno tulad ng akasya at balete ay sinasabing bahay daw ng mga engkanto at lamang lupa. Mabuti na nga lang daw at nahanap ko kaagad si Lady dahil kung hindi raw ay baka nakuha ito ng mga engkanto. Ako pa ang nasisi kung bakit ko daw kasi hindi pinaalalahanan si Lady na magsabi ng tabi-tabi po, lalo pat dayuhan ito sa aming lugar. Bukod pa dyan ay meron kasing si Lady na nunal malapit sa mata, kaya't sinasabi nila na isa rin daw ito sa mga dahilan kung bakit maaaring maging lapitin si Lady ng mga maligno at engkanto. Ako naman ay kahit na pinagbaliktad ko na rin ang t-shirt si Lady ay pati na rin ako ay sa puntong yun ay hindi pa rin masyadong naniniwala na gawa yun ng maligno.
Sa isip ko ay baka naapektuhan lang ako ng sobrang kaba dahil sa pagkawala ni Lady. Kaya kung ano-ano ang mga naisip ko at nararamdaman. Inisip ko na lamang din na baka may kung anong halamang gubat lang si Lady na naamoy na nagkaroon ng epekto sa kanyang perception at memorya. Yung nangyari naman sa camera at sa aking cellphone ay inisip kong maaring nagkataon lang na nagmalfunction at nasira. Pero kinabukasan ay dinapuan ng matinding lagnat si Lady Papadudut. Napakataas ng kanyang temperatura at nagdidiliryo. Dahil dito ay hindi na rin kami natuloy sa pag-uwi sa Maynila at isinugod namin siya sa ospital. Pagdating ng ospital ay hindi rin makita ng mga doktor kung ano ang mali kay Lady. Kahit na ano pong gamot ang ipainom sa kanya ay hindi bumababa ang kanyang mataas na temperatura. Kaya pumayag na rin po ako nang sabihin ng nanay ko na tumawag kami ng magtatawas. Akin na ang palanggana. Lalaki. Ano po? Pansinin mo ang forma ng mga patak ng kandila sa tubig. Hugis lalaki. Lalaki po yung maligno? Engkanto. At hindi lang basta ordinaryong engkanto. Isa itong prinsipe sa kaharian nila. Prinsipe? Bakit niya po binigyan ng sakit si Lady? May nasabi pa si Lady sa'yo na natapakang nuno sa punso. O baka may pinitas siyang bulaklak o dahon sa kagubatan. Wala naman po. Ang sabi niya lang po ay may nakita siyang aso sa gitna ng gubat. Tapos naaliw po siya dito at sinundan niya. Tapos nang nakita ko po si Lady ay naroon na siya. Tulala sa harap ng isang malaking puno ng akasya. Malapit siya sa puno ng akasya? Opo. Bakit po? Nakursunadahan siya. Paano pong nakursunadahan? Kung prinsipe ang engkantong may gawa nito sa kanya at nakita mo siya na malapit sa akasya, ay baka gustong dalhin ng engkanto si Lady sa kaharian nila. Kaharian? Ang mga engkanto ay madalas na namamahay sa mga malalaki at matatandang puno. Maaaring puno lang ito sa paningin ng ordinaryong tao, pero sa mga nakukursunadahan nilang mga tao, ay ipapakita nila ang tunay na anyo ng kanilang tirahan. Isang maganda at malaking palasyo. Pero bakit naman po gustong dali ng engkanto si Lady sa kanila? Magandang dalaga si Lady. At kahit na nakaratay siya dyan ngayon at hindi ko pa nakakausap, ay huhulaan kong tahimik siyang tao at nagtataglay ng inosensya ng isang bata. Tama ba ako? Opo, tama po kayo. Ganyan nga po siya. Ang mga kagaya niya ang natitipuhan ng mga engkanto. Ibig niyo pong sabihin ay nagustuhan siya nung engkanto? Malaking posibilidad yon. At dahil hindi lang ito basta-bastang engkanto at mataas pa ang antas sa kanilang mundo, sa tingin ko'y gusto niyang gawing asawa at prinsesa si Lady. Paano po natin maliligtas si Lady? Ha? Ano yun? Namatay ang kandila! Siya yun. Oo. Ipinararamdam niya sa atin ang lakas niya. Susubukan ko ang lahat ng aking makakaya, anak. Pero ngayon pa lang ay sasabihin ko na sa iyong malakas ang puwersa ng karibal mo. Maaaring mapalis ko siya ngayon. Pero hindi ko masisiguro na hindi siya magbabalik. Ikinalulungkot ko. Pero sa mga kagaya ng engkantong ito, sa tingin ko'y hindi siya titigil hanggat hindi niya nakukuha si Lady. Nakailang session din si Lady sa paggagamot sa kanya ng magtatawas papadudot. At nakita ko rin mismo sa sarili kong mga mata ang improvement kay Lady. Kung walang nagawa ang mga doktor ay parang
Ang nakatulong nga sa kanyang kondisyon ay ang ginawang paggagamot ng magtatawas. Pero sa gulat naming lahat ay walang maalala si Lady sa lahat ng mga nangyari sa kanya. Ang huli niyang naaalala ay nang nagpunta kami sa Bates at matapos noon ay ang huli niyang natatandaan ay ang nasa Maynila na kami. Tulad ng nirecord niyang video ay parang nabura din ang lahat ng mga nangyari sa utak niya. At dahil nga sa lahat ng mga kababalaghang nangyari, ay unti-unti na rin ako naniwala na totoo nga ang engkanto at maligno. Naniwala na ako na talagang mayroong mga bagay sa mundo na hindi maipapaliwanag ng tao ng lohika at ng siyensya. Pero ang pangyayaring ito kay Lady ay nagkaroon din ng hindi kaaya-ayang epekto sa aming sitwasyon sa buhay. Dahil sa pagkakasakit ni Lady, ay halos 1 buwan din kaming namalagi sa probinsya. At dahil hindi ko naman siya maaaring iwanan, ay nag-emergency leave ako sa trabaho ko ng 1 buwan. Mabuti na nga lang at mababait ang aking mga boss at pinayagan nila ako. Si Lady naman ay hindi pinalad. Dahil mahigpit ang kanyang kumpanya, ay napilitan tuloy siyang mag-forced resignation. At matapos noon ay nahirapan na rin siyang makahanap pa ng bagong trabaho. Mula kasi nang mangyari yon kay Lady ay parang may nagbago na rin sa kanya. Mas naging tahimik siya at withdrawn. Sa aking obserbasyon ay gumaling man siya sa kanyang pisikal na katawan. Ay naapektuhan naman na nangyari sa kanya ang kanyang kaluluwa at pagkatao. Ako rin ay medyo na-guilty sa mga nangyari, Papa Dudut. At nahiya ako sa kanyang pamilya. Kung hindi kasi sa akin na dinala ko siya doon at kung binantayan ko lang siya at sinamahan ng sa lahat ng oras ay baka hindi yun nangyari. Kaya mula noon ay mas naging malaki ang naramdaman kong responsibility kay Lady. Obligasyon kong maibalik siya sa dati. At kung may mangyaring masama sa kanya dahil sa pangyayaring yon ay hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Ipinangako ko din sa sarili ko na kahit na ano pang mangyari, hindi ko iiwanan si Lady. Nang nasa Maynila na kami ay sinamahan ko si Lady na magpatingin sa isang psychologist. Mabuti na nga lang po at ako ay isang psychometrician, kaya naman naging madali sa akin ang makahanap ng therapist na mura lang maningil. Ayon sa pagsusuri ay meron daw depression si Lady. At matapos ng ilang session ay sa awa ng Diyos ay bumuti-buti naman ang kanyang kalagayan. Unti-unti nang bumalik si Lady sa dati niyang ugali na magiliw at optimistic. At nang siya ay gumaling na, ay naging madali na rin muli sa kanya ang makahanap ng bagong trabaho. Bumalik na sa dati ang buhay namin, Papa Dudut. Naging maayos naman si Lady sa kanyang bagong trabaho at ako naman ay balik sa dati na rin na walang masyadong inaalala. Kaya nang kami ay mag-anibersaryo ay minabuti ko rin na mag-propose sa kanya na magpakasal. Nasinagot naman kaagad ni Lady ng kanyang matamis na oo. Agad naming plinano ang aming kasal. Pinagkasunduan namin na mag-iipon muna kami sa loob ng 1 taon para sa magagastos sa aming kasal. At bilang paghahanda na rin sa aming future. Naging maayos at maganda ang mga sumunod na buwan. At akala ko'y magtutuloy-tuloy na ito. Hanggang sa may dagok na namang dumating sa aming pagsasama. Napansin ko na meron na namang pagbabago kay Lady. Pero sa pagkakataong ito ay wala nang kinalaman sa kababalaghan. Napansin kong nagkaroon ng kakaibang sigla sa kanya pero pakiramdam ko ay hindi naman dahil sa akin o sa kanyang trabaho. Nakaramdam ako na parang meron siyang iba. Matapos ang ilang linggo nang mapansin ko kay Lady ang pagbabago sa kanyang kinikilos, ay nagsimula na rin siyang manlamig sa akin. Kapag nagkikita kami ay pakiramdam ko ay napipilitan lang siya. At parang palagi siyang nagmamadali na umalis. Dumating na rin sa puntong parang iniiwasan na niyang makipagkita sa akin.
o maski ang makipag-communicate. At doon ko na nga naramdamang posibleng meron na siyang third party. At isang araw ay dumating na nga ang pinaka-kinakatakutan ko. Nakipagkita sa akin si Lady at sinabi niyang gusto na niya na makipaghiwalay. Dennis, may gusto sana akong sabihin sa'yo. May kinalaman ba tong sasabihin mo kung bakit hindi ka na nagpapakita sa akin? At kung bakit iniiwasan mo na ang tawag ko? Oo. May iba ka na? I'm sorry, Dennis. Lady, seryoso ka ba? Lady, ikakasal na tayo. Alam ko. I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya na mahulog sa iba. Paano? Sino? Hindi mo kilala. Kapitbahay ko siya. Ano? Kapitbahay mo? Sino? Sino doon? Bagong lipat lang siya. Nung March lang siya lumipat. Nung March? Isang buwan matapos ko mag-propose sa'yo? Oo. Paano? Paano nangyari yun? Lady, 4 years na tayong magkarelasyon. Tapos ipagpapalit mo ako sa lalaking kakakilala mo lang ng wala pang kalahating taon? I'm sorry, Dennis. Pero sa tingin ko, mahal ko si Mateo. Mateo? Hindi. Hindi ako naniniwalang pag-ibig yan. Dennis, hindi ko maipaliwanag. Basta pakiramdam ko, ang tagal-tagal na naming magkakilala. Pakiramdam ko, tinadhana kami. Itinadhana? Dennis, nung dinala niya ako sa palasyo nila. Teka, palasyo? Hindi, sa bahay nila. Hindi, malinaw na sinabi mo sa akin ang salitang palasyo. Na mali lang ang dinig mo. Lady, kilala kita. Magsabi ka sa akin ng totoo. Sabihin mo sa akin ang lahat. Dennis, alam ko na mahirap paniwalaan ang mga susunod kong sasabihin. Pero, may palasyo si Mateo. Natatandaan mo ba nung buong araw kitang hindi kinontak? Lady, hindi mo lang ako isang araw hindi kinontak. 2 linggo kang hindi nagparamdam. At nang pumunta ako sa inyo, ang sabi ng mga magulang mo, nagpaalam ka raw na may pupuntahan. At 2 linggo kang nawala. Ano? Lady, please, hindi kita huhusgahan. Pero ikwento mo sa akin ang lahat ng nangyari. Okay, sige. Sinundo ako ni Mateo sa bahay. Dinala niya ako sa lugar nila. Nakatira siya sa gitna ng gubat. At sa gubat na yon, may isang malaking palasyo. Doon ko nalaman na isa pala siyang prinsipe. Nagulat ako dahil pagdating ko may isang napakalaking handaan. Isang napakahabang lamesa na punong-puno ng masasarap na pagkain. At nandun din ang mga magulang niya. Ang sabi nila, ang tagal-tagal na raw nila akong hinihintay. Kumain ako ng marami at ang sasarap ng pagkain. Tapos ang dami ring kanin tsaka iba't ibang gulay. Tapos inoffer nila yung pinakamasarap daw nilang pagkain. Kanin na kulay itim. Pero dahil busog na ako, tinanggihan ko. Pagkatapos noon, inihatid na ako ni Mateo sa bahay. Tapos ang sabi niya, sa susunod niya raw akong sunduin, sana sumama na ako sa kanya. Tapos binigyan niya ako ng isang supot na punong-puno ng pera. Lady, nare-realize mo ba na ang hirap paniwalaan ng mga sinasabi mo? Lady, 2 linggo kang nawala. Hindi ko alam yung sinasabi mong 2 linggo. Isang araw lang akong nawala, Dennis. At totoo ang lahat ng sinasabi ko. Andito pa nga sa bag ko, may natira pa nung napakaraming perang binigay niya sa... Teka nga, sandali. Teka lang. Bakit ang dami kong dahon sa bag? Nasaan na yung pera? Andito yun eh. Bakit puro dahon na? Nasaan na? Gusto ko sanang dalhin si Lady sa psychiatrist, pero ang unang kutob kong naramdaman ay hindi ordinaryong sakit ang dumapo kay Lady Papadudut.
Masyadong malapit ang kinuwento niya sa mga nabanggit dati ng magtatawas. Ang tungkol sa palasyo, ang tungkol sa engkantong prinsipe na gustong asawahin si Lady. Bukod pa dyan ay alam kong kapag dinala ko si Lady sa ospital at kinonfine, agad siyang mapupunta sa psychiatric ward at papainumin ng kung ano-anong gamot. At oras na ipasok ko siya roon ay mahihirapan na akong ilabas siya. Pero ang pinakakinakatakutan ko ay baka hindi ko na siya mailigtas sa loob ng ward kung sakaling doon siya matsyempohang sunduin ulit ng engkanto. At baka sa pagkakataong yon ay tuluyan na ngang sumama si Lady sa kanya. Dahil sa nangyari ay agad kong inalerto ang mga magulang ni Lady. Ipinaliwanag ko sa kanila ang pagkakatugma ng mga sinabi nito sa akin sa mga sinabi dati ng magtatawas. At dahil maski sila ay hindi may paliwanag ang mga nangyayari ay pumayag din sila na huwag munang dalhin sa psychiatrist si Lady. Sinabihan ko na lang sila na huwag munang papasukin sa trabaho si Lady at huwag hayaan na mawalan nito ng tagabantay. Agad ko rin kinontak ang mga kamag-anak namin sa probinsya at ipinahanap ang nagtawas kay Lady. Ngunit sa kasamaang palad ay nalaman nila na namatay na pala ito ang magtatawas. Hindi man sinabi sa amin ang dahilan ay natakot ako na baka may kinalaman sa pagtulong niya kay Lady ang kamatayan ng matanda. At dahil dito, mas lalo akong nabahala para kay Lady. Kaya agad akong nagpaalam ng leave sa trabaho at nakisuyo sa mga magulang ni Lady na doon muna ako manirahan sa bahay nila upang bantayan nito. Ikinulong namin si Lady sa kanyang kwarto na siyang kinagalit niya ng husto. Nang magsimulang magalit at magwala si Lady ay napilitan na rin kaming itali ang kanyang mga kamay sa kama. Awang-awa ako kay Lady Papa Dudut at alam kong maski ang mga magulang niya ay awang-awa na rin sa kanya. Pero minabuti namin at tibayan ang loob para na rin sa ikagagaling ng aming minamahal. Pakawalan niyo ako, Ma! Pa! Pati ba naman kayo gagawin niyo sa akin to? Anak, patawarin mo kami. Kapag hindi namin to ginawa, baka magwala ka na naman at masaktan mo lang ang sarili mo. Bitiwan niyo ako! Alam ko namang yung si Dennis ang may pakana ng lahat ng to eh! Dennis, walang iya ka! Lady, parang awa mo na. Kumalma ka na. Ginagawa lang namin to para sa kapakanan mo. Anong kapakanan? Alam ko naman kung anong dahilan kung bakit mo ginagawa to eh! Nagagalit ka! Nagagalit ka dahil nakipag-break ako sa'yo! Lady, hindi yun ang dahilan. Lady, may sakit ka. Kailangan muna namin gawin to hanggat hindi ka pa gumagaling. Wala akong sakit! Hindi ba malinaw sa'yo? Hindi ikaw ang mahal ko! Si Mateo! Si Mateo ang mahal ko! Bitiwan niyo ako! Lady, parang awa mo na anak, kumalma ka na! Hindi! Pakawalan niyo ako dito! Susundayin ako ni Mateo at sasama ako sa kanya! Please, Lady, parang awa mo na. Kung dumating ulit si Mateo, huwag kang sasama sa kanya. Mapapahamak ka lang. Nagsiselos ka lang. Pakawalan niyo ako dito. Huwag niyong hintayin na magalit si Mateo dahil papatayin niya kayo! Papatayin niya kayo! Diyos ko! Tulungan niyo ang anak ko! Huwag na huwag mong gagawin niya pagkukrusahan ako! Dennis, iabot mo sa akin yung crucifix! Huwag mong gagawin yan! Lino! Tonton! Tulungan niyo kami dito! Ang lakas ng ate niyo! Masamang espiritu! Layuan mo ang anak ko! Eto, Leo! Ilayo mo yan sa akin! Ilayo mo! Wilma! Nahihirapan ang anak natin! Tanggalin mo muna yung cross! Hindi niyo kami mapipigilan ni Lady! Dennis! Hindi ka mahal ni Lady! Sa akin ka sasama! At
Wala ka nang magagawa! Hindi! Hindi ako papayag! Mahal ko si Lady! Nagmamahalan kami! Ikaw ang umalis! Nilagat! Atat pa sila mga puting nilagat! Nay! Ang krus! Ibalik niyo! Yun na siguro ang pinaka nakakakilabot na nasaksihan ko, Papa Dudut. Kitang-kita ko at dinig na dinig ko kung paanong nagbago ang pagkatao at ang boses ni Lady at naging isang lalaki. Iba din ang taglay niyang lakas at kahit na 5 tao kami na sumusubok na itali siya at pakalmahin ay hirap na hirap kami sa panlalaban niya. Halos magkasugat din ang mga paa at braso ni Lady sa pagkakatali at panlalaban niya. Kaya minabuti naming palitan na rin ng tali ng mas makapal na tela. Noong una ay talaga rin nanlalaban si Lady kapag dinidikitan namin siya ng krus o ng rosaryo. Pero nang tumagal ay kumalma na rin ito at hindi na nanlaban. Pero kapag inilalayo namin ang krus ay bumabalik na naman siya sa nakakapangilabot niyang pagsisigaw at pagwawala. Kaya naman minabuti na rin namin na hindi na alisin sa tabi niya ang krus kahit para kumalma na siya. Para makasigurado kaming hindi na siya muling aatakihin ng engkanto. Pagkatapos ng 2 o 3 araw ay kumalma na talaga ng husto si Lady. At unti-unti na rin bumalik ang kanyang sariling huwisyo. At tulad ng dati ay wala na naman siyang maaalala. Nagulat na lamang siya nang makita niyang nakatali siya sa kama at may katabing mga krus. At kahit pa umiyak ng umiyak at magmakaawa sa amin si Lady ay hindi kami pumayag na kalagan siya. Sa takot na baka bumalik na namang muli ang pag-atake ng galit na engkanto. At kahit na kumalma si Lady, Papa Dudut ay patuloy naman siya sa pag-iyak sa mga sumunod na araw. May mga oras pang tulala na lang siya habang nakaratay. At kahit na nakalimutan niya ang nangyaring pagwawala niya at tilang pagsapi sa kanya ng engkanto, ay hindi naman niya nakalimutan na gusto niyang sumama dito. Hindi ko nga alam, Papa Dudut, kung matatawa ako o magagalit o maiiyak na lamang. Dahil ang karibal ko kay Lady ay isang engkanto. Pero sa kabila ng lahat ng kababalaghang ito, ang talagang bumaon sa akin ay ang sakit na marinig mula sa babaeng mahal na mahal ko ang sabihin niyang hindi niya ako mahal at may iba na siyang gusto. Gusto ko mang kumbinsihin ang sarili ko na epekto lamang ito ng panlilinlang sa kanya ng engkanto. Hindi ko rin maiwasan na masaktan at maisip na baka yun naman talaga ang katotohanan. Na hindi niya ako mahal. Na hindi na ako mahal ni Lady. Ilang araw mula nang iginapos namin si Lady dahil sa kanyang pagwawala, ay dumating na ang isa pang magtatawas na nakuha ng aking kamag-anak sa probinsya. Katulad ng ginawa ng namayapang magtatawas ay sinuri niya muna kung ano nga ba talaga ang aming kinakaharap na elemento. At tulad nga ng sinabi ng dating magtatawas, ay kinumpirma niyang engkanto raw ito na may mataas na katungkulan at nagkagusto kay Lady. Agad siyang nagsimula sa kanyang mga ritual ng panggagamot. Pero nang magwala ng muli si Lady ay nakarinig na naman kami ng nakakakilabot na boses ng lalaki mula sa kanyang maliit at payat na pangangatawan. Namalas ko ang takot sa mata ng magtatawas. Nang mapakalma ng magtatawas si Lady ay kinausap kami ng matanda. Humingi siya ng tawa dahil hindi na raw niya kayang ituloy ang panggagamot. Masyado raw malakas at makapangyarihan ang engkanto at natatakot siyang balikan siya nito. At dahil sa mga sinabi ng magtatawas ay nabalot kami ng takot at pinanghinaan kami ng loob. Hanggang sa nakita ko ang krus sa tabi ni Lady.
At naalala ko kung paano nagalit ang engkanto nang itinabi namin ito sa kanya. Dito ako nakaisip na kumausap ng pare. Anong may paglilingkod ko sa iyo, iho? Father, may gusto po kasi sana akong ikonsulta sa inyo. Sige, ano yun? Father, paano po ba magpa-exercise? Exercise? Bakit? May kakilala ka bang sa tingin mo ay sinasapian ng demonyo? Father, hindi po demonyo. Engkanto po. Parang naengkanto po kasi yung girlfriend ko. Alam mo, iho, sa simbahang Katoliko, mapaengkanto pa yan, lamang lupa o maligno, manifestasyon lang ang lahat ng yan ng demonyo. Demonyo po yung umatake sa girlfriend ko? Sa ating paniniwala, dalawa lamang ang puwersang mayroon sa mundo, ang demonyo at ang Diyos. Mapanlin lang ang demonyo at may kapangyarihan itong mag-iba-iba ng anyo depende kung saan tayo pinakamahina at madaling mamanipula nito. At kung tutusin ay hindi lang supernatural ang anyo ng demonyo. Namamalas din natin ang puwersa nito sa tuwing nagpapatalo tayo sa temptasyon ng kadiliman. Ang pagnanakaw, ang pagpatay, at pananakit sa kapwa, at iba pang mga makasalanang gawain, mga pangyayari din yan kung saan namamalas natin ang impluensya ng kadiliman. Pero bago ang lahat, ano ba ang nangyari sa girlfriend mo? Father, nagsimula po kasi ang lahat ng magbakasyon po kami ng girlfriend ko sa probinsya. Lady po ang pangalan niya. Isang araw, nang namasyal kami sa may batis doon, nawala po siya ng matagal. At nung matagpuan ko siya, nakatulala na lang siya sa harapan ng isang malaking puno. Matapos po nun, nagkasakit siya at hindi makita ng mga doktor kung ano ang dahilan ng sakit. Nang nagpatawas po kami sa manggagamot dun sa amin, sinabi na may nagkagusto daw sa kanyang engkanto. Nangyari po yun mga 1 taon nang nakakalipas. Pinagamot niyo siya sa isang albularyo? Opo eh. O sige. Tapos, ano na nangyari? Matapos po naming magpatawas, bumalik naman sa normal si Lady. Pero 1 buwan matapos ko mag-propose sa kanya ng kasal, kinausap niya ako na gusto na raw niyang makipag-break. Dahil iba na raw po ang mahal niya. At nang ikinuwento po niya kung saan niya nakilala at ang pagkatao ng lalaking yun, tumugma po dun sa description ng magtatawas sa engkantong nakita niya na nagkagusto kay Lady. At nagsimula ulit siyang atakehin ito nung mag-propose ka sa kanya ng kasal? Opo, Father. At nung hindi po ako pumayag, doon na po siya nagwala. At dahil din po kakaiba na yung pagwawala niya, ikinulong po namin siya sa kwarto at iginapos sa kama. Iginapos niyo siya? Opo, Father. Wala na po kasi kaming ibang choice dahil nagwawala po siya at natakot kaming baka saktan niya ang kanyang sarili. Sinasabi niya rin po na susunduin daw po kasi siya ulit ng engkanto at sinabi niyang sasama na siya dito. At saka, Father, nung idinikit po ng nanay niya ang krus sa kanya, bigla pong nag-iba ang boses niya. Nakakapangilabot po. Tapos bigla po siyang naging malakas. At 5 pa kami na nagtulong-tulong para lang mapigilan siya sa pagwawala niya. Katakatakang ang mga pangyayari yun, ano? Pero, alam mo, iho, hindi kasi kami basta-basta pwedeng gumawa ng exorcism hanggat hindi naro-rule out ang ibang factors. Naikonsulta niyo na ba siya sa psychiatrist? Father, hindi pa po. Natatakot kasi kami na baka lumala lang siya kapag ipinasok namin siya doon. Pero kailangan, iho. Alam kong hindi ito ang inaasahan mong sagot mula sa isang pari na katulad ko. Pero kailangan muna nating masiguro na ang pagwawala ni Lady ay hindi dahil sa ibang bagay na pwede namang masolusyonan ng gamot at therapy. Lalo pat nabanggit mo na ikakasal na dapat kayo. Alam naman nating lahat na ang pagpapakasal ay isang napakalaking life decision na maaaring makapagbigay ng matinding stress sa isang tao psychologically. Father, please, parang ahawan niyo na po. Kahit bisitahin niyo lang po muna si Lady. Pero sige po, pangako. Pagkatapos po nun, kukonsulta po kami sa isang psychiatrist.
Isa sa mga itinanong ni Father ay kung bakit daw kami sa albularyo unang lumapit. Kumusta raw ba ang aming relasyon sa Panginoon? Hindi ako handa at medyo nagigilty ako sa tanong ni Father. Kahit kasi Katoliko ako at ang pamilya ko ay hindi naman ganong kalakas ang aming paniniwala at pagpapractice ng aming relihiyon. Kumbaga, nagsisimba na lang kami dahil obligasyon at dahil nakasanayan na. At kapag nasa simbahan kami o nagdarasal, ay kadalasang wala naman talaga doon ang atensyon namin. Ako mismo, aaminin ko, ay madalas na naiinip at nagsiselfone at nabubore sa misa. Kaya palagi na rin akong late na dumarating. Hanggang noong lumao na nga ay nagsisimba na lamang ako kapag may nagyayaya. Si Lady naman, sa pagkakaalam ko ay medyo ganun din ang pamilya niya. Parang ang nanay niya na nga lang ang talagang linggo-linggo sa kanila kung magsimba. Ipinaliwanag ni Father na kadalasan daw kasing nagsisimula ang isang demonic possession kapag ang biktima ay nasa krisis ng kanyang pananampalataya. O kung hindi naman ay may mga personal na dinadala. Sinabi din niya na dapat daw sana ay hindi muna kami kumonsulta sa magtatawas dahil isa daw itong forma ng occult at ang mga paganong paniniwala at practices na tulad daw noon ay maaaring gamitin din ng demonyo bilang lagusan nito. Matapos ng aming pag-uusap ay inischedule ni Father ang pagbisita niya kay Lady. Pinayuhan din niya ako na mangumpisal at kung maaari daw, pati na rin sana ang lahat ng nakapalibot kay Lady. Mahalaga daw kasi na maihanda muna namin ang aming mga sarili at pagtibayin ang paniniwala sa Panginoon upang hindi rin kami atakihin ng demonyo. Lalo pat parang kinakalaban na rin namin ito sa kagustuhan naming mailigtas si Lady. Magkukumpisal na rin sana ako kay Father, pero sa kung anumang kadahilanan papadudot ay bigla akong inatake ng hika. Bukod sa lampas ng isang dekada nang huli akong magkumpisal, ay meron din akong kasalanang mga nagawa sa buhay na parang hindi ko pa kayang sabihin sa ibang tao. Kahit nasa pari pa. Nagsinungaling na lamang ako kay Father at ang sabi ko ay may isa pa akong lakad na pupuntahan na importante. Pero naramdaman yata ni Father ang aking pag-aalinlangan. Dahil sinabihan niya ako ng ang paboritong trick ng demonyo ay papaniwalain ng isang tao na hindi siya worth it na patawarin at mahalin ng Panginoon. Pero sana nga ay nilakasan ko pa ang loob ko na mangumpisal papadudot dahil sa pag-uwi ko, kinagabihan noon ay nagkaroon ng nakakakilabot na karanasan. Pabalik na ako ng bahay ni na Lady at dahil nakatira sila sa isang medyo bago pang subdivision, ay iilan pa lamang ang mga bahay dito. Nang madaan ako sa isang talahiban na walang ilaw ang daanan, ay biglang tumirik ang aking sasakyan. Ano ba to? Bakit tumigil? Isit. Ano bang sunod-sunod na kamalasan to? Bakit ayaw? Yung makina kaya? Hindi naman nag-overheat. Wala namang problema. Saan galing tong asong to? Doggy, huwag mo akong lapain. Mabait ako. Pa, sagutin mo. Pa, please. Hello? Dennis? Pa, ano po kasi? Andito na ako sa subdivision nyo. Tumirik po kotse ko. Pero hindi po ako makalabas ng kotse kasi may aso na gusto akong kagatin. Ganun ba? Nasaan banda ka ba? Sa Sampaguita Street po ata to. Basta yung puro talahib pa. Okay, sige. Teka po. Ayan, parang nawala na yung aso.
subukan mo kaya uli i-start yung kotse. Sige po. Ayaw pa rin po mag-start eh. Pero yung headlights bumukas na. Dennis, ayos ka lang ba anak? Pa, ano po kasi? May lalaki na nakatayo sa harap. Paanong lalaki? Eh di, humingi ka ng tulong. Hindi po siya gumagalaw pa. Nakatayo lang po siya. Nakatingin sa akin. Ano? Oh, bakit anak? Pa, namatay ulit yung headlights. Nasaan na yung lalaki? Sobrang dilim po. Hindi ko po... Dennis? Bumukas ulit yung headlights. Mas malapit na yung lalaki. Mga isang dipa na lang ang layo sa kotse. Kausapin mo kaya? Wala po siyang muka. Ano? Pa! Namatay ulit yung headlights! Please! Parang awan niyo na po! Puntahan niyo na po ako dito! Isama niyo na rin si Tonton! Tulungan niyo ako! Hindi ko alam kung nasa na yung lalaki! Baka kung anong gawin niya sa akin! Pa! Bilisan niyo! Niyuyog niyo dyan itong kotse! Puntahan niyo na ako! Eh sino magbabantay kay Lady kung pumunta kami dyan? Pa! Ang hirap sa'yo, Dennis. Bukod sa napakamakasarili mo na, ay napakaduwag mo pa. Kaya ayaw na sa'yo ni Lady eh. Dahil wala kang kwentang lalaki. Boss! Boss! Gising! Ha? Boss! Kanina pa po kayo tulog dyan. Muntik na nga naming pwersahin buksan tong pinto eh. Anong nangyari? Nagro-ronda po kami. Tapos naabutan namin kayo dito patay ang makina ng sasakyan. Okay lang po ba kayo? Ha? Wala bang ibang tao kayong nakita dito? Wala po. Kayo lang po. Patay yung sasakyan nyo tapos natutulog kayo sa loob. Delikado pa ho yung dahil sobrang dilim ho dito. Buti wala hong aksidenteng nangyari. Sa pagdating ko sa bahay ni na Lady ay minabuti kong isarili ko na lamang ang mga nangyari sa akin, Papa Dudut. Ayaw ko na rin kasing takutin pa sila sa mga nangyari sa akin. At nang pumasok ako sa kwarto ni Lady ay kita kong tahimik lang siyang nakahiga dito. Ang krus ay malapit pa rin sa kanya. Pero nakatitig lang siya sa akin at parang may pilyang ngiti sa kanyang mga mukha. Pinulong ko rin ang kanyang pamilya at sinabi ko sa kanila ang napag-usapan namin ng pare. Ang sabi ko sa kanila ay makakabuti siguro na bago dasalan ni Father si Lady ay mangumpisal muna kami ng aming mga kasalanan dito. At sinabi ko rin sa kanila na mas makakabuti siguro kung sabay-sabay kaming magdarasal ng rosaryo bawat oras at ipagtirik ng kandila si Lady. Nang nagdarasal na kami ay kita kong apektado si Lady. Kahit na hindi siya nagwawala kagaya ng dati ay iyak naman siya ng iyak. Nagmamakaawa na itigil na raw namin ang ginagawa namin dahil lang sakit daw sa tenga. At para daw pinupunit ang kanyang kalamnan. Kahit na naaawa kami ay pinagpatuloy lang namin ang pagdarasal at hindi kami tumigil. Nairaos namin ang gabing yon nang wala namang ibang kababalaghan pang nangyari. At minabuti naming maghalinhina ng tulog at palaging dapat ay may isang gising para magbantay kay Lady. Kinabukasan, Papa Dudut, sa pagdating pa lang ng pare ay hindi na mapakali si Lady. At nang isa-isa na kaming nagkumpisal sa pare ay kung ano-ano rin ang mga lumalabas sa bibig ni Lady. Tawa ng tawa. Nagmumura, nagagalit at nagsasabi ng kung ano-anong mga nakakahiyang bagay tungkol sa bawat isa sa amin. Pero nilaksa namin ang aming loob at pinagpatuloy lang namin ang mga ginagawang paglilinis ng kasalanan. At kita ko rin na parang pinapawisan si Father. At ramdam kong nahihirapan siya sa kanyang ginagawa. Hindi nagtagal ay hindi na nakayanan ni Father at tumawag pa siya ng isa pang pare na makakatulong sa kanya.
at silang dalawa na ang nagtulong na dasalan si Lady. Habang dinadasalan at winiwisikan ng pari si Lady ng holy water, ay nagwawala ito. At hindi nga tumagal at lumabas na naman sa kanyang bibig ang nakakakilabot na boses ng lalaki. Kung ano-anong mga masasama at mahahalay na bagay ang sinasabi niya. At dumating pa sa puntong nagsasalita ito ng lengguwahe na hindi namin maintindihan. Hindi nagtagal ay kumalma na rin si Lady. At nakita ko sa kanyang mga mata na nanumbalik ang kanyang huwisyo. Pero dahil sa pagod na rin siguro ay nakatulog na lamang ito. Bago umalis ang pare ay binigyan niya kami ng mga medalyon. St. Benedict's Medal. Ito raw ay isang mabisang medalyon na pangontra sa demonyo at iba pang puwersa ng kapahamakan at kadiliman. Ang bilin niya ay ipasuot daw namin ito kay Lady upang maprotektahan siya nito. Pero mas magiging mabisa daw ito kung kaming lahat ang magbabalik loob sa Diyos. At kung mas pagtitibayin namin ang aming paniniwala sa awa at kapangyarihan ng Panginoon. Dennis? Lady? Dennis? Bakit ako nakagapos? Ha? Wala kang maalala? Bakit niyo ako ginapos? Lady, kasi nagkasakit ka. Nagwawala ka. Ako? Nagwawala? Oo. Hindi ko maintindihan. Wala akong maalala. Pabayaan mo na muna. Magpahinga ka na lang muna at huwag mo nang isipin yun. Dennis, tanggalin mo nga itong mga to. Nahihirapan ako. Hindi ako makakilos. Ha? Dennis, please. Masakit ang katawan ko. Ang sakit nitong mga kamay at paa ko. Sige. Pero teka, isusuot ko muna to sa'yo. Huwag mo munang tatanggalin. Ano to? St. Benedict's Medal. Dennis, naulit na naman ba yung nangyari sa akin dati nung magbakasyon tayo sa inyo? Oo. Sige, wag mo na lang muna akong kalagan. Sigurado ka? Oo. Lady, ano ba ang huli mong naaalala? Aso. May naaalala akong aso. Nadaanan ko. Nakatayo siya malapit sa isang puno. Pauwi na ako nun sa bahay. Yun lang ang naaalala mo? Oo, pero nitong mga nakaraang buwan, may mga pagkakataon akong nagugulat ako kung bakit ako nasa lugar na yon. Dennis, natatakot ako. Shhh! Huwag kang matakot. Andito lang kaming lahat para sa'yo. Yayakapin kita. Poprotektahan kita. Pero paano kung ikasal na tayo tapos mangyari uli sa akin to? Ikasal? Hindi mo na naaalala na nakipag-break ka sa akin? Ha? Bakit ko naman gagawin yun? Hindi ko nga rin alam. At dahil nga rin doon, kaya ako naisip na baka bumalik yung kondisyon mo dati. Dahil alam ko na mahal kita at mahal mo rin ako. Maraming salamat at nagtiwala ka sa akin. Maraming salamat at hindi mo ko iniwan. Hindi kita pababayaan at iiwan, Lady. Hanggang kamatayan. Matapos ang pagdarasal na ginawa ng mga pare sa awa ng Diyos ay hindi na rin naulit pa ang mga kababalaghang nangyari kay Lady. Nang nakarecover din siya ng kaunti ay sinunod din namin ang payo ng pare at kumonsulta na nga rin kami sa psychiatrist. Ayon po sa pagsusuri sa kanya ng kanyang doktor ay maaaring nagkaroon lamang daw siya ng dissociative episodes. Dahil daw sa matinding stress. Maaari din daw na nakakontribute dito ang
psychological distress na maaaring nirepress niya na dulot ng aming napipintong pagpapakasal. At dahil sa pagsusuri ng mga doktor ay minabuti kong kausapin si Lady nang masinsinan kung handa na nga ba talaga siyang ikasal na. At kahit na sinasabi niya na oo, handang-handa na siya, ay napagkasunduan naming iurong ng 1 pang taon ang aming pagpapakasal para mas maihanda pa namin ang aming mga sarili sa magiging malaking pagbabago sa aming mga buhay. Sa loob ng 1 taon ay nakita kong bumalik na sa dati niyang sigla at pagkatao si Lady. At dahil na rin siguro sa aming dinaranas ay naramdaman kong mas tumibay pa ang aming samahan at pagmamahal sa isa't isa. Natuloy na ang aming kasal at inexpect ko na makakamit na rin namin ang aming happily ever after. 1 taon matapos manganak si Lady ay bumukod na rin kami ng tirahan, Papa Dudut. Nakabili kami ng isang maliit na bahay sa isang subdivision sa Las Piñas. At dahil medyo busy rin kami sa trabaho ay kumuha kami ng yaya na makakatulong sa pagbabantay sa aming anak. Pero isang araw ay kinalabutan ako sa mga sinabi sa akin ng aming yaya. Sir, napansin ko po, parang mababaw itong gutli sa labi ng baby, ano? Ha? Anong gutli? Itong nasa ibabaw po ng labi natin na medyo mahaba at nakalubog. Sana mas lumubog pa yung kay baby paglaki niya, no? Bakit naman? Kasi po, may pamahiin sa lugar namin na kapag ang isang tao daw po ay walang gutli sa labi, engkanto daw po yun. O kung hindi man, lapitin daw po ng engkanto. Ano? Naku, natakot ulit kayo, sir. Huwag po kayo mag-alala. Kasabihan lang naman yun dun sa amin. Nga pala, sir, kagabi pala nung wala kayo ni ma'am, may pumunta dito na weirdong lalaki. 10 oras ng gabi. Lalaki? Nakausap mo? Opo. Natakot nga po ako nung una kasi 10 oras na ng gabi. Tapos may nagdo-doorbell. At dahil natakot po ako, nagmasid muna ako sa bintana. Sinilip ko lang siya ng matagal. Tapos natakot po ako kasi nakatayo lang siya doon sa labas ng gate. Hindi gumagalaw. Akala ko nga estatwa. Tapos nag-doorbell ulit. Kaya napilitan na po akong labasin siya. Anong sabi niya? Hinahanap niya po kayo ni ma'am. Bakit niya daw kami hinahanap? Hindi naman po niya sinabi kung bakit. Basta nung sinabi ko po na wala kayo, ang sabi niya lang alagaan kong mabuti si baby. Tapos babalik na lang daw po siya pag 7 years old na si baby. Ano? Oo nga po Kaya nga po ang weirdo nung lalaki. Pero po ba kayong nakaaway o kakilala na may tililik? Wala. Bakit niya sinabi na babalikan niya si baby? Wala naman pong sinabi. Basta yun lang, alagaan ko raw ang bata. Tapos nung tinanong ko kung may ipagbibilin ba siya, ang sabi niya lang babalik na lang daw po siya kapag 7 years old na nga si baby. Anong itsura nung lalaki? Ay, matangkad po mistisuhin. Pero hindi ko rin po masyadong maaninag yung mukha kasi nga po madilim na. Nakuha mo ba ang pangalan niya? Ano nga ba yun? Mark po yata. Ay, hindi po. Mateo pala. Tumaas ang balahibo ko sa katawan nang narinig ko ang pangalang binanggit ni Yaya, Papa Dudut. Akala ko'y natapos na ang nakakakilabot na bahagi na yon ng aming buhay. Pero mukhang hindi pa pala namin ito natatakasan. Naisipan namin na lumipat ni Lady pero alam naming mahihirapan kaming gawin yon lalo pat nakapagsimula na kaming maghulog sa bahay. At isa pa ay wala rin naman kaming kasiguraduhan na kapag lumipat kami ay hindi na kami masusundan. Dahil din sa mga nangyari ay na-realize ko na naging kampante na naman pala kami ni Lady sa aming pananalig sa Diyos. Nang maging payapa na ang lahat ay hindi na kami madalas nagdarasal kahit na dati araw-araw kaming nagro-rosaryo sa bahay. Kahit ang pagsisimba ay minsan amin ang nakakalimutan na gawin. Kaya binalik namin ni Lady ang habit ng pagdarasal at pananalig sa Diyos.
Isinuot naming muli ang medalyon na ibinigay sa amin ng pari at inihingi namin si baby ng medalyon na sinisiguro naming hindi matatanggal sa damit o sa katawan niya. 1 taon pa lamang ang aming anak, Papa Dudut. 6 na taon pa ang aming bubunuin ng mga araw at gabi na hindi na kami mapapalagay sa pagtulog dahil sa pangambang baka gambalaing muli at ipahamak pa ng engkanto ang aming anak. Kaya sa lahat ng aming makakaya, ay pipilitin namin ni Lady na kumapit at maging tapat sa Diyos at sa isa't isa at maging mabuting asawa at tao. Kailangan naming maging malakas, magpakatatag at maging mas mapagtiwala sa Diyos sapagkat ang mga yon ang aming magiging pinakamatibay na sandata laban sa puwersa ng temptasyon, kasamaan at kadiliman sa mundo, pati na sa mga kalabang nakikita man o hindi. Ang inyo pong kapuso at kabarangay, Dennis. Barangay LS 97.1 number 1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Walang tamang panahon para maging handa tayo sa mga bagay na hindi natin inaasahan. Kaya kailangan natin magkaroon ng lakas ng loob upang harapin ito kahit na biglaan. Ikaw kabarangay, paano mo hinarap ang mga bagay na bigla na lamang dumating sa buhay mo? Dear Papa Dudut, may mga pangyayari na nagpapabago ng husto sa buhay natin. Yun kasi ang eksaktong karanasan ko na naganap noong 32 years old ako. 35 na ako ngayong 2024 at 3 taon na rin ang nakalipas. Simula na mangyari ang aking ikakwento ngayong tanghali sa Barangay Love Stories. Pero bago ko umpisahan ay magpapakilala muna ako. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jimboy, 35 years old at taga Maynila at nagtatrabaho ako ngayon sa isang call center bilang agent along Eastwood, Quezon City. Matagal-tagal na rin po ako sa pagiging ahente. Siguro nagsimula ako noong 25 anyos pa lamang ako. Hindi kasi ako nakapagtapos ng kolehiyo dahil medyo bulak-bol ako nung estudyante ako noong araw. Pinag-aral naman ako ng nanay ko pero parang sinusuka talaga ng sistema ko ang eskwelahan. Puro tropa, cutting classes, inom at sigarilyo ang inatupag ko noon. May utak naman ako and in fact, pangarap ko maging piloto pero mas nadaig ang katamaran at katarantaduhan ko noong araw kesa kasipagan at pagsisikap na makapagtapos. Hindi po ako proud sa mga ginawa ko noong kabataan ko kaya nga po payo ko sa mga kabarangay nating nag-aaral pa ay tapusin ninyo ang pag-aaral ninyo. Mas maganda pa rin yung may natapos kayo. Pero sa ngayon ay hindi na ako nagsisisi. Tapos na ako dyan. Mga ilang taon din yon hanggang sa nagsawa na lamang ako at sinabi ko sa sarili ko na kailangan kong magsikap sa pagtatrabaho para maibigay ko sa pinakamamahal kong nanay ang maayos na buhay na deserve niya, Papa Dudut. Yun! Layo rin ang narating ng eroplanong papel ko. Mukhang maganda pagkakatupi ko sa mga pakpak. Jimboy, nak! Kanina pa kita tinatawag sa loob ah. Wala ka bang naririnig? Ay, tinatawag niyo pala ako, Nay? Oo, nakailang beses na. Sorry po. Ingay kasi ng mga bata kanina. Nakatambay dun sa kabilang kalsada. May sumigaw tapos may umiyak kasi napalo nung nanay matapos mang away ng kalaro. Ay, mga kabataan talaga ngayon. Ganon din naman po ako nung araw, di ba? Ay, oo. Malala ka pa nga sa kanila. Si nanay talaga? Sobra naman po yung malala pa ako sa kanila. Totoo naman.
Kulang na lang mapanot ako sa'yo dahil sa katigasan ng ulo mo. Muntik na nga kitang itakwil bilang anak ko eh. Buti na lang naghimala ang langit kasi nagbago ka. Buti na lang hindi niyo po ako tinakwil. Siyempre biro lang yon. Meron bang magulang nagugustuhing magtakwil ng sariling anak? Meron naman po. Siguro yung mga napagod na talaga sa mga ugali ng anak nila. Kaya mabuti na lang nagbago ka na. Marami po kasi akong na-realize, lalo na nung nagkaedad na ako. Talaga? Ano yon? Na nakakapagod pala maging pasaway. Na ayoko na kayong bigyan ng sakit sa ulo kasi tumatanda na rin kayo. Sobra ka naman? 53 pa lang ako, oy! Tingnan nyo. Kayo rin kanina sobra sa pagsasabi na malala pa ako sa mga batang pasaway dito sa atin. Nagsasabi lang naman ako ng totoo ah. Saka sabi mo nga, ikaw na lang yung napagod magpasaway. Ay, pero alam mo, masaya ako kasi sa wakas tumino ka na. Ayoko naman na hanggang sa kamatayan ko pasaway ka pa rin kasi sino na lang ang magtitiis sa'yo kapag wala na ako. Huwag niyo naman pong sabihin yan. Ayaw ko pa po kayong mawala. Hindi naman kasi natin mapipigilan ng kamatayan. Pero wag kang mag-alala, ayoko pa rin namang sumunod sa tatay mo. Ay teka, ano ba yung pinapalipad mo sa ere? Ay, eroplanong papel po. Teka, damputin ko lang. Ang tanda-tanda mo na, naglalaro ka pa rin yan? Opo, tsaka na-miss ko lang bigla kasi lagi ko tong nilalaro nung bata ako. Natatandaan ko nga. Sabi mo, pangarap mong maging piloto para makapagpalipad ng totoong eroplano. Yun din kasi ang kinalimutang pangarap ng tatay mo. Siguro kung hindi lang dahil sa kahirapan, buhay pa at isa ng ganap na piloto ang ama mo. Siguro nga po. Pag nangyari yun, baka hindi na rin ako pinanganak kasi di niya kayo nakilala. Bakit naman? Kasi natupad nyo na yung pangarap nyong maging model. Ha? Anong pinagsasasabi mo? Pangarap ko ba yon? Opo. Hilig nyo ngang rumampa-rampa sa bahay, dala-dala yung walis tambo at pang-agiw eh. Ewan ko sa yung bata ka. Puro ka na lang kalokohan. I love you, Nay. He! Mabuti pa pumasok na tayo sa loob kasi luto na yung paborito mong merienda. Yung ginataang bilo-bilo po? Oo, sa kalumpiang toge. Tara na para makakain na tayo. Sige po. Yahoo! Papadudot tubong Nueva Ecija ang mga magulang ko. Parehong magsasaka sina nanay at tatay at iyon na ang nakagawian nilang trabaho. Pero wala po kaming sariling palayan, bali nakikisaka lamang kami sa mga may-ari ng lupa. Simple lang ang pamumuhay namin at may mga pagkakataon na isang kahig isang tuka o hikahos. Pero meron din namang sagana. Kaya siguro hindi na ginusto ng mga magulang ko ang magkaanak ng marami. May isa akong kapatid, sumunod siya sa akin nung 2 taong gulang na ako. Pero maaga siyang binawi sa amin dahil sa karamdaman. At pagkalipas ng 1 taon ay namatay naman si tatay matapos siyang tamaan ng kidlat habang nasa palayan siya. Kami na lang ng nanay ko ang naiwan noon at aminado siyang nahirapan siyang makausad. Kaya nga nagdesisyon siyang lumuwas sa Maynila kung nasaan ang iba niyang kamag-anak at dito na kami nanirahan. Namasukan siya bilang kasambahay habang ako naman ay nasa poder ng tiyahin ko na second cousin ni nanay. Hindi ko na masyadong maalala ang nakaraan basta ang malinaw at sigurado lamang sa akin nang nagkaedad na ako at makapagtrabaho ay mabigyan ng maginhawang buhay ang nanay ko. Bukod kasi sa siya lang ang magulang na meron ako, siya lang din ang nagtiyaga sa ugali ko lalo na nung pasaway pa ako. Yun din ang rason kung bakit sa edad kong 32 ay hindi pa rin ako nag-aasawa. Ayoko lang maiwan ang nanay ko na mag-isa at kung ayaw sa kanya ng magiging asawa ko, saka na lang muna. Pero naiintindihan ko naman si nanay dahil concern lamang siya sa akin. Lalo na kapag pinag-uusapan namin ang pagbuo ko ng pamilya. Siyempre, hindi na ako bumabata at ilang beses na rin niyang sinabi na gusto na niyang magkaapo. At lahat ng yon ay naikwento ko sa kaibigan kong si Bea, Papa Dudut. O tapos,
Anong sagot mo sa nanay mo pag kinukulit ka niya mag-asawa na? Katulad ng dati, sinasabi ko na wala pa sa bokabularyo ko. Pero may plano ka ba talagang magkaroon man lang ng pamilya o magkaanak? Oo naman. Sino bang lalaki yung hindi nangangarap nun? Uy, meron din kayang mga lalaki na ayaw nun. Oo, pero hindi ako kasama sa kanila. Maniwala sa'yo, check boy ka kaya? Matagal na akong nagbago. Tsaka ilang taon na rin akong walang girlfriend, no? Ang sabihin mo, ilang taon ka nang walang girlfriend kasi na-trauma ka dun sa huling ex mo. Yung nang iwan sa'yo sa ere matapos mong mag-propose ng kasal, sino nga ba yun? Nagsisimula sa letter J yung pangalan niya eh. Ah, si Jerica? Oo, yun nga. Kapal ng mukha mag-no. Yun pala, mag-yes dun sa afam na nakilala niya sa internet. Hayaan na natin siya. Siguro naman masaya na siya sa buhay niya ngayon dun sa Amerika. Tsaka baka nagpakatotoo lang siya nung mas pinili niyang magpakasal dun sa kano kaysa sa akin. Mabuti nga hindi na niya pinatagal eh. Anong hindi pinatagal? Ilang buwan ka rin niyang niloko, no? Yun pala, kausap niya na yung kanong yun. Oo, kaya dun ako nasaktan. Pero napatawad ko na siya, matagal na rin yun. Sige, sabi mo eh. Bakit ba kasi tungkol sa akin yung topic? Sabi mo sa akin sa chat mo, ikaw ang sawi. Oo nga, no? Ano ba kasi nangyari sa inyo ng damukol mong boyfriend? Correction, ex-boyfriend. Naghiwalay na kami kagabi lang, kaya nga broken-hearted ako ngayon. Ay, pang ilang hiwalayan nyo na yan ah. Baka naman bukas makalaway may pang-comeback ulit kayo. Ewan ko, malabo na siguro kasi sabi mo nga, damukol siya. Ibang babae na naman ba ang dahilan? Oo. Sarap talagang pangahan ng lalaking yun. Pero kung nanggigigil ako sa ex mong yun, mas gigil ako sa'yo. At bakit naman? Kasi matagal ka na niyang niloloko, pero paulit-ulit mo lang din pinapatawad. Martir ka ba? Kasi ang alam kong mga martir binabaril dun sa luneta. Broken-hearted na nga yung tao, nakuha mo pa akong ipabaril sa luneta? Sorry, di ko lang napigilan. Bahala siya sa buhay niya, kawalan niya ako, no? Hindi na ako maghahabol sa kanya. Sabi mo lang yan, pero ikaw lang din magmamakaawa sa ex mo na magbalikan kayo. Kaibigan ba talaga kita o basher? Kaibigan, syempre. Kaya nga pag nakipagbalikan ka pa sa kanya, babatukan na kita para magising ka sa katotohanan. Nakuha mo pa talagang manakit? Ano nang plano mo ngayon? Gusto kong uminom. Ha? Nako, sakit lang yan sa ulo pag gising mo. Ay, mas okay na yon para kahit papano makalimutan ko yung nangyari sa amin. Samahan mo kaya ako uminom, no? Doon na lang tayo sa apartment ko kasi petsa de peligro na. Wala na akong pambar. Seryoso ka talaga dyan? Oo nga. Kaso hindi na ako umiinom eh. Alam mo naman yan. Sige na, samahan mo na ako. Magkaibigan naman tayo, diba? Oo nga, pero… Kung ayaw mo, sige. Doon na lang ako sa mga kaibigan kong lalaki magpapasama. Ano? Doon sa mga kinaiinisan ko kasi alam kong may pagkaloko-loko? Oo. Mamaya kung ano pang gawin nila sa'yo. Kaya nga ikaw yung una kong niyaya tapos ayaw mo naman. Gusto ko lang naman maglabas ng sama ng loob eh. Kasi nga, minahal ko rin naman yung tao tapos ngayon hiwalay na kami. Pagkatapos naman ito sigurado makaka-move on na ako kaya please, samahan mo na ako, Jimboy. Papadudot, pandemic era noong pinasok ko si Bea sa call center na pinagtatrabahuhan ko. Magkaiba kami ng account na hawak pero may pagkakataon namang sabay o di kaya ay nagpapang-abot ang shift namin. At sa tagal ko na sa pinapasukan ko ay halos kilala ko na rin yung mga empleyado. Ilan sa kanila ay nakasama ko na sa inuman at sa gimmick. May mga nakalandian din ako after ng breakup namin ng ex-girlfriend ko pero hindi naman ako pumatol sa may asawa na. Siguro isa yon sa mga bagay na ikina-proud ko sa sarili ko. Hindi naman kasi natin may kakailan na talamak talaga ang kabitan sa call center. Nagkakilala kami ni Bea noong namasukan ako bilang dishwasher sa isang parisan sa lugar namin bago ako naging ahente. Cashier naman siya doon at serbedora. Naging close kami pero hindi naman kami nagkagustuhan dahil hanggang pagkakaibigan lang ang tingin at turingan namin sa isa't isa. Pero parang kapatid ko na si Bea kaya naman overprotective ako sa kanya. Ayoko siyang ma-inlove sa mga affairs sa trabaho namin or ma-involve sa mga affairs sa trabaho namin kasi masakit yon sa ulo. Sa huli napapayag niya rin akong samahan siyang uminom.
Pero sa apartment lamang niya kami pumunta, Papa Dudut. Sa totoo lang ay hindi na malakas ang tolerance ko sa alak dahil tumigil na ako sa pag-inom. Kaya nga kahit nakakaisang bote pa lamang kami ay lasing na ako. Sa katunayan, ako ang unang nalasing at nawalan pa nga ng malay sa aming dalawa ni Bea. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, tirik na ang araw nang magising ako. At laking gulat ko dahil nakayakap sa akin si Bea habang wala akong saplot na pang-itaas. May suot naman akong boxer shorts pero hindi ko na rin maalala ng malinaw kung paano kami nauwi sa ganong sitwasyon ng kaibigan ko. Nataranta ako nang makita kong na kaunan sa dibdib ko si Bea at kinabahan ako nang mapansin kong wala rin siyang suot na damit na pang-itaas. Siguro'y narinig niya ang nervyos ko sa dibdib ko kaya pagkalipas lang ng ilang sandali ay nagising na rin siya. Kita ko sa reaksyon ng mukha ni Bea na naguluhan siya at nung tinanong ko siya kung bakit kami humantong, sa ganon ay wala rin daw siyang maalala sa mga nangyari. Nagkasundo kami na kalimutan na lamang yon dahil baka nadala lamang kami ng kalasingan. Nagsorry siya sa akin at nag-insist na igawa ako ng almusal at pakainin bago umuwi. Pero ako nang tumanggi dahil hindi pa ako komportable. Pero nagpaalam naman ako ng maayos kay Bea na uuwi na ako. Pagdating ko sa bahay ay sinalubong agad ako ng nag-aalala kong nanay. Hindi kasi ako nakapagsabi kung saan ako pupunta ng gabing yon. Pagkatapos kong magmano sa kanya ay dumiretso ko sa banyo para maligo na. Gusto kong mahimasmasan para naman tumino ang isipan ko ng mga panahon na yon. At habang nagbubuhos ako ng tubig sa ulo ko ay may punto na inaalala ko kung paano kami humantong ni Bea sa pangyayaring yon. Inisip kong mabuti kung sino ang unang nagpakita ng motibo pero wala talaga akong matandaan. Unang beses nangyari sa akin yon dahil naranasan ko na namang malasing. Pero ibang klase ang tama ng alak na ininom namin ng gabing yon. Parang nawalan ako ng malay at wala pang maalalang masyado paggising. Tulad ng sinabi ko ay kinalimutan na namin ni Bea ang mga nangyari, Papa Dudut. Hindi namin yon pinag-usapan hanggang sa lumipas ang 2 linggo. Nakatanggap na lang ako ng mensahe sa kanya sa messenger na nagsasabing gusto raw niya akong makausap, Papa Dudut. Sorry na storbo kita, pero thank you kasi pumunta ka. Okay lang naman. Di naman ako masyadong busy. Pansin ko parang iniiwasan mo ko dahil ba sa nangyari sa atin sa apartment ko? Sorry kasi hindi ko lang mapigilan. Naiintindihan ko. Kahit naman ako naiilang pa rin ako lalo magkaibigan tayo. Hindi ko lang kasi lubos maisip kung paano tayo humantong sa ganon. Hindi naman siguro ako yung unang humalik. O ako ba? Ewan ko, hindi ko rin maalala. Ay, dapat talaga hindi na lang ako pumayag na uminom tayo. Wala sana nangyaring ganon. Kung hindi ka pumayag, makikipag-inuman pa rin ako sa iba. Gusto mo ba sila yung makagalaw sa akin? Ano bang klaseng tanong yan? Sagutin mo na lang kasi. Siyempre hindi. May mga karelasyon na yung mga lalaking gusto mong samahan. Sasabit ka sa mga yun, Bea. Kaya nga, mabuti na lang ikaw yung kasama ko nung gabing yun. Hindi ko alam kung anong mabuti dun. Na alam kong wala kang sabit. Na pareho tayong single kasi buntis ako. Anong sinabi mo? Buntis ako, Jimboy. Nabuntis mo ko. Hindi pwede to. Anong hindi pwede? May nangyari nga sa atin. Oo, pero hindi pa ako handang magkaanak. Alam mo naman yun, di ba? So, anong gusto mong gawin ko sa batang to? Ipalaglag ko? Yan naman yung wag na wag mong gagawin. Matakot ka sa Diyos. May buhay na yung bata sa tiyan mo. Wow ha. Ako kailangan matakot sa Diyos pero ikaw hindi. Di ba dapat mas matakot ka kasi sinabi mong hindi ka pa handang magkaanak? Sa lagay, susuluhin ko lang pagpapalaki sa batang to na sabay naman natin binuo. Hindi ko nga gusto yun nangyari, di ba? Wala akong kamalay-malay nun. Nagising na lang ako na magkayakap tayo habang walang damit. Ano
Anong pinapalabas mo, inakit kita? Hindi naman sa ganon. Ganun na rin yun. Alam mo, nakakasama ka ng loob eh. Akala ko pa naman sa lahat ng lalaki, ikaw yung makakaintindi sa sitwasyon, ikaw yung susuporta sa akin at sa magiging anak natin, pero ikaw pa yung nangungunang umayaw sa amin, lalo na sa anak natin. Sa palagay mo, handa na akong maging nanay? Paano kung sabihin ko sa'yo na hindi pa rin at gusto kong ipalaglag tong bata sa tiyan ko? May magagawa ka ba? Wala, di ba? Pero... Yan naman ang hirap sa inyong mga lalaki. Kayo lang yung may karapatang maduwag sa responsibilidad at hindi magpakatatay sa magiging anak nyo. Tapos kami mga babae dapat maawat magpakananay. Parang unfair naman, di ba? I'm sorry, Bea. Ano magagawa ng sorry mo? Lalo mo nang pinapasama yung loob ko dahil sa mga sinabi mo. Gosh, of all people, ikaw pa na kaibigan ko. Nabigla lang ako, okay? Hindi ko lang kasi alam yung gagawin. Ako rin naman eh. Natakot ako nung unang beses na nalaman kong buntis ako. Pero sinantabi ko yun kasi hindi yun nakakatulong. Kumalma ako at nag-isip ng dapat na gawin. Kaya nga kahit nangako tayo nun sa isa't isa, nakakalimutan na yung nangyari. Naglakas loob pa rin akong kausapin ka. Please, Jimboy. Alam ko naman na hindi ka pa handang magkaanak eh. Ako rin naman, pero kawawa naman yung bata sa tiyan ko kung lalaki siyang walang kinikilalang ama, diba? Tsaka, hindi ko kayang suportahan yung pagbubuntis ko. Kailangan ko ng tulong mo. Papadudot abot langit ang kabako nang sabihin ni Bea na buntis siya at ako ang ama. Siyempre, may nangyari sa amin kaya malamang ay mabubuntis ko talaga siya. Inasahan ko na yun noon pa lamang nang sinabi niyang may pag-uusapan kami. Pero sinantabi ko lang kasi ayaw kong mapraning. Kaya lang matapos kong mapatunayan na nagbunga nga ng sanggol ang nangyari sa amin, ay doon na ako kinain ng matinding takot at kaba. Hindi pa kasi ako handang maging ama. Pakiramdam ko ay kulang pa ang nalalaman ko para maging mabuting magulang. Para sa akin ay masyadong mabilis sa mga pangyayari at alam ko na magiging malaki ang hatid noong pagbabago sa buhay ko. Ang totoo ay pangarap ko naman talagang magkaanak at bumuo ng sariling pamilya. Pero hindi pa agad-agad. Kasi nga ayaw ko pang iwanan ang nanay ko. May ipon naman ako at kaya kong panagutan ang anak namin ni Bea. Hindi ko lang talaga alam kung ano na ang kasunod noon. Kaya nabagabag ako. Hanggang sa napansin na nga ng nanay ko ang pagkabalisa ko kaya kinausap na niya ako. Papadudot. Nak, napapansin ko maghapon ka yatang nakabusangot dyan ah. May nangyari ba sa trabaho nyo? Wala naman po, Nay. Wala, pero mukhang pinagsakluban ng langit at lupa yung mukha mo. Pagod lang po ako siguro tsaka puyat. Nandun na tayo, pero iba kasi yung nararamdaman ko eh. Siguro ito na yung tinatawag na mother's instinct. Kaya kung ano man yung bumabagabag sa'yo, sabihin mo na sa akin. Malay mo makatulong ako. Hala, bakit ka umiiyak, Jimboy? May problema po kasi ako. At hindi ko na kayang solohin. Kaya nga nandito ako para damayan ka ano man yung problema mo. Nahihiya po kasi ako sa inyo kasi ang laki-laki ko na. 32 na ako. Dapat sa edad kong to, kaya ko nang solusyonan yung mga problema ko. Ano naman kung 32 ka na? Kahit mag 42 ka pa o 52, anak pa rin kita at ako pa rin ang nanay mo. Kaya sabihin mo na sa akin yung problema mo. Nakabuntis po ako. Ha? Kilala niyo po si Bea, di ba? Yung kaibigan ko. Ay, oo naman. Kilala ko yon. Siya ba yung nabuntis mo? Opo. Nag-inuman kasi kami nung nakaraang gabi. Tapos paggising namin wala na kaming damit. At magkayakap na kami. Hindi mo ba naaalala yung nangyari nung gabi? Yun nga po, hindi ko maalala. Lasing na lasing ako na ewan. Nawalan pa nga ako ng malay. Grabe naman yun. At medyo nakakahiya pero mababa na po kasi tolerance ko sa alak. Kaya nga ayoko nang uminom eh.
Anong sabi ni Bea? Wala rin daw siyang naalala. Parang eksena lang sa mga teleserye na napapanood ko sa GMA Yung magiinuman yung babae at lalaki, may mangyayari sa kanila pero wala silang maalala. Nay naman seryoso po ako. Hindi po to teleserye. Alam ko naman yon, pero wala naman akong nakikitang problema doon kasi pareho na naman kayong nasa tamang edad ni Bea. Pareho rin kayong may trabaho. Pero hindi pa po ako handang maging tatay. Rico naman po. Bakit niyo ako binatukan? Abay malamang babatukan kita kasi nakakainis ka. At bakit naman po ako naging nakakainis? Kasi sabi mo, hindi ka pa handang maging tatay. Totoo naman po yung sinabi ko. Kahit na totoo pa yon, alangan naman pabayaan mo lang si Bea sa kayong magiging apo ko. Hindi kita pinalaking umaatras sa responsibilidad, Jimboy. Kaya dapat, harapin mo na parang tunay na lalaki yung responsibilidad mo kay Bea at sa magiging anak nyo. Pero natatakot po ako. Hindi ko alam yung gagawin. Lahat naman ng tao nagsisimula sa hindi alam yung gagawin. Kaya nga dapat aralin mo para matutunan mo. Huwag kang mag-alala kasi nandito naman ako Anong silbi kong nanay kung hindi kita aalalayan? Simula pagkabata mo nandito na ako. At kahit tumanda ka na, nandito pa rin ako. Magulo pa rin yung isip ko pero kumalma na ako. Salamat talaga kasi gumaan yung loob ko. Walang anuman. Basta wag na wag mong tatakasan yung responsibilidad mo sa magiging anak nyo ni Bea. Sige ka, baka magsisi ka kasi masarap magkaroon ng anak. Papadudot dahil sa excitement ng nanay ko nang nalaman niya magkakaapo na siya ay nabawasan ang lungkot ko ng gabing yon. Bukod doon ay pinayuhan din niya ako ng mga dapat kong gawin lalo na at magkakaanak na ako. Ewan. Siguro hindi lang talaga ako makapag-isip ng matino noon kaya nadaig ako ng takot at pag-aalala. Pero mabuti na lamang to the rescue ang nanay ko. Kaya nga nangako ako sa kanya na pangangatawanan ko ang magiging anak namin ni Bea at gagawin ko ang lahat upang maging mabuting ama. Noong sumunod na araw ay kinausap ko si Bea tungkol sa sitwasyon namin. Sinabi ko sa kanya na susuportahan ko ang magiging anak namin bilang tatay nito. Bagay na kinatuwa naman ng kaibigan ko. Bilang unang hakbang ay sinamahan ko siyang magpa-check up at magpa-ultrasound. At ang saya pala sa pakiramdam na sa unang pagkakataon ay narinig namin papadudot ang heartbeat ng aming baby. Kakaibang saya sa aking pakiramdam ang naranasan ko ng araw na yon. At nasabi ko na lang sa sarili ko na excited na akong maging ganap na tatay. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot naging masela ng pagbubuntis ni Bea noong 3 buwan na niya. Kaya naman nag-decide siyang mag-resign sa trabaho at kinausap ko siya na lumipat sa bahay namin para maalagaan siya ng nanay ko. Ganon nga naging setup namin hanggang sa makapanganak na siya. Nag-uumapaw ang kaligayahan ko sa puso nang masilayan ko na ang anak namin, Papadudot. At labis na galak ang naramdaman ko nang mabuhat ko na siya. Dahil ko pang nanalo sa loto at nasabi ko sa sarili ko na wala na akong mahihiling pa ng mga panahon na yon. Hindi ko maipaliwanag pero alam ko na malaki ang nagbago sa akin simula nang naging tatay na ako. At habang nagsasama kami ni Bea sa iisang bubong ay hindi naman kami nagtatabi sa iisang kama dahil nilinaw niya na wala raw siyang nararamdaman sa akin. Nirespeto ko yon dahil ganoon din naman ako sa kanya, Papadudot. Pero nagbago na lamang bigla ang lahat nang dumating na ang anak namin. Doon ako nangarap na magkaroon ng pamilya kasama si Bea pero sa dismaya ko ay hindi sinunod ni Bea ang sa apelyido ko ang anak namin. Katuwiran niya ay hindi naman daw kami kasal. Kaya nga niyaya ko na siyang magpakasal pero pinangatawanan niyang wala talaga siyang feelings para sa akin. Pero ang isa ko pang inaalala ay ang patuloy nilang pag-iiringan ng nanay ko. Hindi sila magkasundo sa maraming bagay at kapag nagsasabi sa akin si nanay, naaawa ko sa kanya. Dahil kilala ko rin naman ang ugali ni Bea. Yung bang pag may pagkamataray at sarili lang ang pinakikinggan.
Kaya nga bilang solusyon, kinausap ko ng masinsinan ang kaibigan ko. Bea, wala ka bang balak kunin kay nanay yung anak natin? At bakit ko kukunin? Kanina lang gustong-gusto niyang alagaan yung apo niya. Hayaan mo sa kanya yung bata, wag mo rin kukunin. Kukunin ko na pag nakapagpalit ako ng damit. Amoy usok na ako sa biyahe ko. Alam mo, ikaw ang KJ mo. Anong KJ doon? Pagod na nga si nanay sa pag-aalaga ng anak natin. Tama lang yun kasi bida-bida siya masyado. Anong sinabi mo? Ang sabi ko, may pagkabida-bida yung nanay mo. Kaya nga hindi kami magkasundo sa maraming bagay eh. Lahat na lang may pinupo na siya. Akala mo siya na yung pinakatamang tao sa mundo. Kainis kaya. Kung may hindi ka sinasang-ayunan kay nanay, pwede mo naman sabihin sa kanya ng maayos. Nakikinig naman yun. Nakikinig daw, pero hindi kaya. Ang tigas ng ulo ng nanay mo. Masyado pang pakialamera na akala mo wala na akong ginawang tama sa kung paano ko alagaan yung anak natin. Concerned lang siya sa'yo at sa anak natin. Hindi naman niya intensyon na makialam. Siyempre sasabihin mo yan kasi nanay mo siya. Ano pa nga bang dapat kong asahan sa'yo mama's boy ka? Anong sinabi mo? Ang sabi ko, mama's boy ka. Oh, totoo naman. Kasi sa edad mong yan, nakaasa ka pa rin sa nanay mo. Hindi mo nga siya maiwan kasi nag-aalala ka kamo sa kanya. Hoy, ipapaalala ko lang sa'yo na matanda na yung nanay mo. Nagmamarunong na nga na kaya niya ng sarili niya. At ikaw hindi ka na bata. May anak ka na nga pero kung makapagtago ka pa rin sa saya ng nanay mo, wagas. Alam mo, hindi ko na nagugustuhan yung pananalita mo tungkol sa amin ng nanay ko. Bakit? Nasasaktan ka? Ganun naman talaga. May kasabihan nga na truth hurts. Ang akin lang naman sana makisama ka. Dahil ba dito ako nakatira sa inyo? Pakain niyo ako kaya gusto mo makisama ako? Para lang magkaroon tayo ng matiwasay na pagsasama sa pamamahay na to. Sus, matiwasay na pagsasama raw. Gusto mo ba na lumaki yung anak natin sa magulong pamilya? Yung nagsisigawan, nagiiringan at nagpapataasan ng pride? Kasi ako, ayoko. Sinasabi mo ba na ma-pride ako? Ma-pride ka naman talaga. Kaya nga nakikiusap ako na sana matuto ka rin magpakumbaba. Yabang mo naman magsalita porque dito ako nakitira sa inyo at ikaw ang nagpapakain sa amin ng anak ko. Hindi ko naman yun sinusumbat sa'yo Hindi rin ako nagyayabang kasi responsibilidad ko yun. Hayaan mo, pag nakahanap ako ng trabaho aalis na kami ng anak ko rito sa bahay niyo para wala ka na ring responsibilidad. Bea naman! O bakit? Di ba yun naman ang gusto mo? Yung mawala kami ng anak mo sa buhay mo? Sinong may sabi sa'yo? Mahal ko kayo ng anak natin, kaya ayaw ko kayong mawala. Mahal daw. Sus, lukuhin mo lelang mo, Jimboy. Saka ayos lang na yung anak na lang natin yung mahalin mo. Wag na ako, dahil hindi ko naman yan kailangan. Kahit na anong gawin mo, hindi ako magpapakasal sa'yo. Ayokong tumanda kasama mo at makasama ng matagal yung nanay mong bida-bida at pakialamera. Mabuti pa, kukunin ko na yung anak ko dun sa nanay mo para makatulog na kami. Wag mo na rin kaming puntahan dito sa kwarto kasi ayoko ng storbo. Bakit ka ba ganyan sa akin? Wala naman akong ginawang masama sa'yo Ay, wag mo na akong dramahan. Lalo lang ako naiinis sa pagmumukha mo. Nakakasuya kayo ng nanay mo. Umalis ka nga dyan. Nakaharang ka sa dadaanan ko. Papadudot, hindi ko inaasahan na hahantong sa ganon ang pag-uusap namin ni Bea. Halatang hindi niya yon kinatuwa at katuwiran niya ay nakakainis daw si nanay at kapag si nanay naman ang kinausap ko ay sinasabi niyang hindi raw marunong makisama itong si Bea. Ewan ko ba pero nahihirapan ako dahil nakatira kami sa iisang bubong. Idagdag niyo pa yung hindi ipinaapelyido sa akin ni Bea ang anak ko. Kahit na sa akin din naman ang galing ang bata. Nasaktan talaga ako ng husto. At gusto kong umapila pero hinayaan ko na lamang. Mabilis na lumipas ang mga linggo at napansin ko na madalas ay abala si Bea sa pakikipag-chat sa kung sino-sino. At kapag tinatanong ko siya, nagagalit siya sa akin at pinagsasabihan akong pakialamero. Nalulungkot ako kasi bakit ganon ang trato niya sa akin. Naiintindihan ko naman na hindi niya ako mahal pero bakit kailangan niya akong ituring na para bang may masama akong ginawa sa kanya.
Kaya nga hinayaan ko na lamang siya at sa abot ng makakaya ko ay tinikom ko na lamang ang bibig ko para hindi na makapagkomento pa. Kaya lang ay napuno na ako at kinain ng matinding selos. Nung isang beses ay may nabasa akong sweet message sa kanya ng isang lalaki sa chat. Doon ko na siya kinausap para questionin at maglabas ng saloobin. Uy, sa wakas, nag-reply na siya. Grabe, scene zone lang ako ng ilang araw. Hindi niya ba ako na-miss? Sino yung kachat mo? Ay, Kambing! Jimboy naman! Bakit ka ba nagugulat? Sagutin mo na lang yung tanong ko. Sino yung kachat mo? Yan ba yung nagsasabi sa'yo ng mga sweet messages na nabasa ko? Binasa mo yung chat namin? Ababaliw ka pala eh. Bakit mo ginawa yun eh? Wala ka namang pakialam dun. Hindi ko lang mapigilan kasi nagsiselos ako. Ano? Nagsiselos ka? Wow! Di ba sinabi ko naman na may feelings na ako sa'yo? Niyaya pa nga kita magpakasal, ikaw lang tong ayaw. Malamang! Bakit ako papayag na magpakasal sa'yo eh hindi nga kita mahal? Hindi mo ba talaga ako kayang mahalin? Kahit man lang sana subukan mo kasi may anak tayo. Eh ano naman kung may anak tayo? Hindi yun dahilan para pumayag na akong magpakasal sa'yo. Bea naman! Nako, wag mo na nga akong dramahan ng ganyan. Naaalibadbaran ako eh. Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin mo rin ako? Para pumayag ka na magpakasal sa akin? Lubayan mo ako. Yun ang gusto ko kasi kahit na anong gawin mo, hindi kita kayang mahalin. Hanggang pagkakaibigan lang yung turing ko sa'yo. Kaya sana naman irespeto mo yun. Nirerespeto ko naman. Hindi ko lang akalain na pagkatapos ng mga pinagdaanan natin, nagkaanak na tayo't lahat-lahat hindi mo pa rin ako magagawang mahalin. Hindi nga garansya ang pagkakaroon natin ng anak para mahalin na kita. Tsaka sana, alam mo na sa mga oras na to, may iba na akong gusto. Ito kachat ko nga diba? Kaya tanggapin mo na lang. Siguro nahihirapan lang ako kung paano ko yung tatanggapin. Parang ang bilis kasi ng mga pangyayari. Anong mabilis doon? Nung una pa lang naman wala na tayong nararamdaman sa isa't isa. Ikaw lang to nagkagusto sa akin pero hindi ibig sabihin na magkakagusto rin ako sa'yo. Alam mo, nagpapasalamat naman ako sa mga tulong na ginawa mo sa amin ng anak ko Pero naisip ko, oras na para umalis kami sa poder mo. Anong ibig mong sabihin? Saan mo dadalhin yung anak ko? Wala ka na doon. Anong wala? Anak kong pinag-uusapan natin dito. Hindi mo siya anak. Hindi nga siya naka-apelyido sa'yo Ano ba pinagsasabi mo? Matagal ko na sanang gustong sabihin sa'yo yung totoo kaso hindi ako makatsyempo. Pero gabi-gabi, kinakain ako ng konsensya ko kaya nagdesisyon na akong ipaalam sa'yo ang lahat. Pwede bang linawin mo kung ano yung sinasabi mo? May dahilan kung bakit hindi ko pinaapelyido sa'yo yung anak ko. Kasi hindi naman talaga ikaw yung tatay niya. Ha? Sinong tatay ng anak mo? Yung ex-boyfriend ko. Paano nangyari yun? Di ba hiwalay na kayo? Oo, pero nabuntis niya na ako nun. Yun talaga ang rason kung bakit kami naghiwalay kasi katulad mo nung una, natakot din siya at ayaw niyang panagutan yung anak namin. Huwag mo nga akong ikumpara sa lalaking yun. Magkaiba kami. Para sa akin, pare-pareho lang kayong mga lalaki. Sinasabi mo na may pinagkaiba ka sa amin? Mas malala pa nga yung ginawa mo dahil sa panuloko mo sa akin Ang kapal na mukha mo, Bea. Ginamit mo lang ako at pinaniwala sa kasinungalingan mo. Kaya nga aalis na kami rito ng anak ko. Huwag kang mag-alala. Babayaran ko na lang lahat yung mga ginastos mo sa amin. Desperado lang ako ng mga panahong yun kaya naisip kong magsinungaling sa'yo. Pasensya ka na. Sinubukan ko namang pangatawanan ng kasinungalingan ko Ginusto ko na ikaw na lang ang kilalanin niyang ama pero nung sinilang ko yung anak ko, narealize ko na hindi ko pala siya kayang palakihin sa poder mo. Kaya hindi ko pinadalang apelyido mo sa kanya lalo ngayon na nakipagbalikan na ako sa ex ko na siyang totoong tatay ng anak ko. Ang sama mo, Bea. Ang sama-sama mong babae. Dinamay mo pa talaga yung inosenteng bata sa pagiging desperada mo. Sana makarma ka sa ginawa mo sa akin. Napakasama mo! Papadudot ginustong malaglag ni Bea ang anak nila ng ex-boyfriend niya kaya niya ako niyayang uminom ng gabing yon.
Pero dahil nakonsensya siya ay sinet up na lamang niya ako para pagmukaing may nangyari sa amin at ipaako sa akin ang anak nila. Kaya nga naggalit ako sa kanya ng husto at halos gusto ko siyang ipabarangay. Pero pinigilan ko ang sarili ko dahil may pinagsamahan pa rin naman kami at naging magkaibigan kahit papaano. Siguro kung may nawala sa akin ng mga panahong yon ay ang respeto at pagmamahal ko sa kanya. Lahat yon ay napalitan ng buot at pagkadismaya, Papa Dudut. Bago umalis si Bea, binayaran niya lahat ng mga ginastos ko sa kanila ng batang itinuring ko ng sariling anak. Hindi ko alam kung saan siya kumuha ng pera, pero hindi ko na po inalam. At simula noon ay hindi ko na sila nakita pa. May parte sa akin na nagsisisi kasi pinalis ko lamang sila ng gano'n na lamang kabilis. Paano kung anak ko naman talaga yung bata? Paano kung nagsinungaling lang talaga sa akin si Bea para makapagsama na sila nung lalaki niya? Sa kabila ng mga tanong na yon ay may parte sa puso ko na nagsasabing hayaang ko na lamang. At mabuti na lang dahil mas maaga kong nalaman ang katotohanan. Ewan ko ba pero isa lang ang malinaw sa akin ng mga panahong yon. Durog na durog ang puso ko. Mabuti na lang at kasama ko ang nanay ko kaya kahit papaano ay nakabangon ako at nakapagpatuloy sa buhay. Kaya lang muli na naman akong pinadapa ng matinding kalungkutan nang makarating sa akin ang balitang nasangkot daw si Bea, ang anak niya at ang kinakasama niya sa isang aksidente sa motor habang nasa probinsya sila. Nakaligtas ang lalaki pero parehong binawian ng buhay ang dati kong kaibigan at ang anak niya. Ang sakit-sakit lang malaman na wala na sila sa mundong ito. Matagal ko na rin naman siyang napatawad, Papa Dudut, dahil ayaw kong dalhin ang pagkamuhing yon sa kanya sa habang buhay. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at maraming salamat sakaling mapili po ninyong i-ere sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Jimboy. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat ng aksyon na ginagawa natin sa ngayon ay resulta ng ating nakaraan. Pwede kasi na nung una ay meron tayong sakit ng kalooban na pinagdaanan na hindi natin makalimutan. Kaya dala-dala pa rin natin ang pakiramdam na yon hanggang sa kasalukuyan. Pero para sa ating letter sender for today na si Eros, hindi sapat na dahilan ang mga ginawa niya upang husgahan siya ng mundo at batikusin ang mga taong makakaalam ng kanyang kwento. Wala namang pinanganak na perpekto at bago tayo manghusga, ay alamin muna natin ang pinagdaraanan ng isang tao. Yan ang eksaktong dahilan kung bakit sumulat siya sa programa natin ngayong araw. Gusto mo na bang makarelate kay Eros? Tunghayan natin ang kanyang storya sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw sa iyo at sa lahat ng mga kabarangay nating panatiko ng Barangay Love Stories. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Eros, 29 years old at taga Rizal. Ang pangalan ko ay hango kay Eros na isang Greek god
na kilala rin bilang Cupid sa Roman mythology. Yan ang napili kong tawag sa akin sa kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Eros ay kilala bilang Diyos ng pag-ibig at pagnanasa at katulad niya ay meron din akong pagnanasa sa isang hindi pangkaraniwang bagay at ginawa ko yon sa ngalan ng pag-ibig. Pero bago ang lahat ay humihingi na ako ng malawak na pangunawa sa ating mga kabarangay dahil merong sensitibong eksena sa kwento ko. Kaunting background lang sa akin. Noong 2022 ay sumulat na rin ako sa inyong istasyon tungkol sa naging karanasan ko sa pag-ibig taong 2016. Niloko kasi ako noon ng ex-girlfriend ko at masasabi ko na nasaktan ako ng husto. Pero college pa lamang ay meron na akong hindi magandang karanasan sa pag-ibig matapos kong magkagusto sa isang babae na sa huli ay kaibigan lang ang tingin at turing sa akin. Nabalitaan ko na lang din na nagkaasawa na ito at nagkaanak. Sunod ay may niligawan akong ibang babae na nauwi lang sa pambabasted sa akin. Tapos may naging syota ako na niloko lang din ako. Pagkalipas ng 3 taon ay sinubukan kong mag-install ng dating app at nakipag-meet ako sa isang babae na nakilala ko doon. Kaso na turn off ako sa ugali niya kaya hindi na ulit ako nakipagkita pa sa kanya. Dahil sa mga masasakit at masalimuot na karanasan kong yon, sa pag-ibig ay naapektuhan ang kumpiyansa ko sa aking sarili at kamuntik na akong mawala ng pag-asa na makakatagpo ng true love. Hanggang isang beses nakapanood ako sa internet ng isang video na tungkol sa mga other guy. Sila yung mga lalaki na nakikikabit o nakikipagrelasyon sa mga babaeng taken o yung bang meron ng partner o asawa. Doon ay may nakilala akong babae na may asawa na at nagkaroon kami ng lihim na relasyon online. Ibig sabihin, ginagawa namin ang eksklusibong ginagawa lang ng mag-asawa sa pamamagitan ng video call. Pero hindi rin yun nagtagal dahil nakonsensya siya at sinabi niyang itigil na namin ang aming relasyon. Hindi ko na inasahan yun pero sa huli ay nagparaya na lamang ako. Ayaw ko namang maging makasarili at papiliin siya kung ako ba o ang pamilya niya. Kaya nang matapos ang relasyon namin ay naghanap na lamang ako ng iba pang taken na mga babae na ipakikilala ko sa inyo sa aking kwento. Una na doon si Marie Chris, 38 years old, single mom at may jowang nuknukan ng pagkasiloso. Oh, tapos, ano pa mga hobby mo bukod sa magluto? Mahilig akong gumawa ng iba't ibang dessert. Lalo na yung matatamis katulad ng coffee jelly, gelatin na may sago, ice cream stick na may flavor na fruit salad, ube at keso. Gumagawa rin ako ng mga kakanin. Biko, kutsinta, sapin-sapin. Basta kahit anong maisipan ko, sinusubukan kong gawin. At hindi naman sa pagmamayabang pero piniperfect ko naman sa unang subok pa lang. Naks naman, ang galing mo ah. Sakto lang. Oh, bakit parang nalungkot ka naman bigla dyan? Naalala ko lang na hindi kasi mahilig sa matatamis yung jowa ko eh. Kaya hindi niya rin na-appreciate yung mga dessert na ginagawa ko. Kaya yun, hindi na ako masyadong gumagawa. Ganun ba? Ang lungkot siguro ng buhay niya kasi hindi siya mahilig sa matamis. Ang sarap-sarap kaya ng matatamis. Kung di mo natatanong, mahilig ako dun. Wow, may sweet tooth ka pala. Pareho tayo. Oo. Kaya kung ako ang ginawan mo ng mga dessert na sinabi mo, siguradong matutuwa ako. Ma-appreciate ko yun kasi alam kong masarap yun. Naku, wala pa nga pero binubola mo na ako. Hindi kita binobola. Nagsasabi lang ako ng totoo. Sa katunayan, bata pa lang mahilig na ako sa matatamis. Kaya ko nga umubos ng isang lanerang leche flan. Hoy, seryoso ba yan? Seryoso nga. Hindi ba sumasakit yung lalamunan mo? Ako kasi oo eh.
Kahit na mahilig din ako sa matatamis, nagkaka-tonsillitis ako pag sumobra kain ako. Hindi naman. Basta sundan ko lang agad ng maraming tubig. Tsaka wala pa ako naaalala na nagka-tonsillitis ako dahil sa matamis. Hindi rin ako diabetic ha. Wow, ibang klaseng katawan yan ah. Bilib na tuloy ako sa'yo. Ikaw naman, maliit na bagay lang yun no. Ordinaryo kumbaga. Alam ko may iba rin dyan na mahilig sa matatamis. Oo, pero bukod sa akin, ikaw pa lang at mama ko ang kilala ko may sweet tooth. Papa ko kasi hindi rin pala kain ng matamis. Tapos ganun din yung family ng jowa ko. Kaya siguro nagmana na rin siya dun. Kaya nga ako na lang ang gawan mo ng matatamis. Kakainin ko yun, promise. Kung gusto mo, ikaw din kakainin. Uy, ano ba yung sinasabi mo? Alam mo na kung ano yun. Hindi ko alam yon, inosente ako. Inosente o pa-inosente? Magkaibang bagay kasi yun. At kung tatanungin mo ako, ayoko sa mga pa-inosenteng babae. Talaga? Bakit naman? Siyempre, hindi sila totoo sa akin at sa mga sarili nila. Ayoko sa ganun. Mabilis ako na-turn off. Ah, kaya pala. Siguro marami ka nang nakilala na pa-inosenteng babae ano? Medyo. Kaya nga mas naging pihikan ako sa pakikipagkilala. At mas gusto ko na yung una pa lang. Sinasabi na nila sa akin na may karanasan na sila. Lalo na sa kama. Ayoko nung alam mo na. Kunwari wala pa. Pero kapag andun na kami, malalaman ko na lang na meron na pala. Bakit? Issue ba sa'yo kung nagalaw na o hindi pa ang isang babae? Hindi. Ang issue sa akin yung pagsisinungaling nila. Kaya siguro wala ka pa nagiging girlfriend. Oo. Kasi karamihan sa mga nakikilala ko, manloloko, sinungaling at sa una lang magaling. Pero wag na natin pag-usapan yung tungkol sa akin. Yung tungkol na lang sa'yo at sa jowa mo pag-usapan natin. Ano naman tungkol sa amin? Kumusta siya bilang jowa? Bukod sa nuknukan ng seloso? Ayun, sakto lang. Hindi masyadong sweet, sa una lang magaling. Buti di mo pa iniiwalayan. Mahal ko eh. Siguro ganun talaga. Pero kahit naman ganun, masasabi ko na mabait pa rin siya at hindi ako sinasaktan. Sa panahon kasi ngayon, mahirap na makatagpo ng lalaking hindi bayolente. Talaga lang ha? Oo nga. Baka hindi pa lang pumipitik. Eh di wag kang maniwala. Hindi talaga. Kasi kung mahal mo jowa mo, di ka makikipag-usap sa ibang lalaki. Bakit? Wala naman akong ginagawang masama ah. Wala naman tayong ginagawang mali, kaya para sa akin ayos lang yun. Sa bagay, wala pa tayong ginagawang mali. Hoy! Kung ano-ano talagang pinagsasasabi mo, ewan ko sa'yo. Papadudot na kilala ko si Marie Chris nang inad ko siya sa Facebook. Tulad ng nauna kong sinabi, single mom siya at mayroong selosong jowa. Sa kabila ng lahat ay tinuloy pa rin namin ang pag-uusap sa chat hanggang sa umabot na kami sa pag-video call. Nung una ay nagkikwento lamang siya sa kanyang buhay bilang may kinakasama at nanay, bagay na masaya ko namang pinakikinggan. Kung tatanungin ninyo ako kung anong nagustuhan ko kay Marie Chris, masasabi ko na una na doon ang pisikal niyang katangian. Artistahin kasi ang itsura niya, sa katunayan ay kahawig niya ang isang kilalang kontrabida sa GMA. Kaya nga habang tumatagal ang aming pag-uusap ay naging komportable na kami sa isa't isa. Tapos ay dumating ako sa point na umamin ako sa kanya na nagustuhan ko na siya. Akala ko ay wala akong pag-asa kay Marie Chris. Hanggang isang araw ay inimbitahan niya akong pumunta sa kanila. Sakto na wala na sa bahay nila ang kinakasama niya dahil pumasok na ito sa trabaho. Sigurado ka ba na wala na yung jowa mo? Papupuntahin ba kita dito kung nandito pa? E di pareho tayong nalintikan? Naninigurado lang ako, mahirap na. Wala nga. Kahit na magsisigaw pa ako dito, walang ibang tao. Nasaan yung anak mo? Nasa mama ko. Doon muna siya kasi alam ko na pupunta ka rito sa bahay ngayon. Mukha talagang pinaghandaan mo to ah. Oo naman. Oh, paano? Kainin na ba kita? Aray ko naman! Ang sakit nun ah. Ikaw kasi, masyado ka mainit agad dyan. Aba oo, tsaka di lang naman ako yung nag-iinit dito. Ha? Sino pa ba? Ito oh, yung nasa pantalon ko. Tingnan mo, handa na siya makipagbakbakan. Pakalmahin mo muna yan kasi nagluto ako ng masarap na ulam. Tsaka gumawa na rin ako ng dessert.
Tara dun sa mesa. Kumain muna tayo. Sige, sakto, gutom na ako. Ayan, nagluto ako ng kalderetang baka. Wow! Mukhang masarap. Masarap talaga yan. Tapos gumawa ko ng mango graham float. Kunin ko mamaya sa ref. Buti hindi nagtaka-jowa mo kasi bigla kang gumawa ng dessert. Nagtaka, syempre. Sabi pa nga niya, akala niya raw ayoko nang gumawa ng dessert dahil hindi naman siya mahilig doon. Pero sabi ko, namimiss ko, kaya gusto kong gumawa. Anong sabi niya? Wala, hindi siya sumagot. Sabay alis na kanina para pumasok sa trabaho. Introvert ba yung jowa mo? Ha? Hindi naman. Bakit mo natanong? Base kasi sa mga kwento mo, parang ang tipid ng mga sagutan eh. Feeling ko tuloy ang boring niya kasama. Yun bang tipong mapapanisan ako ng laway sa kanya? Ganun lang talaga yon. Tahimik na tao pero nasa loob ang kulo. Sa bagay, sabi mo nga sa akin nun eh, mahal mo. Kaya kahit na ganun ang ugali, matik na tanggap mo. Wala namang masama doon. Kesa naman mas bungangera at taklesa pa siya sa akin. Ako ang babae sa amin. May tama ka ulit. Alam mo ikaw, pansin ko masyado kang madaldal. Ay oo, madaldal talaga ako at makwento. Kaya nga marami rin nakapagsabi sa akin na masarap daw ako kausap. Huhulaan ko. Yun siguro yung mga babaeng nakausap mo dati, no? Kasama na sila, pero meron din yung mga matagal ko nang kakilala. O siya, mabuti pa kumain na tayo, bago pa lumamig yung kanin. Sige na, dali. Tikman mo na yung niluto ko, tapos sabihin mo sa akin kung masarap. Sige, kuha lang ako. Ako na. Ilapit mo na lang plato mo para ipagsasandok kita. Naks naman, asikasong-asikaso ako ah. Siyempre, bisita kita eh. Ano na, yung plato mo? Ito na nga oh. Yan. Ang dami naman. Gusto ko busog ka. Baka mapasaba ka mamaya eh. Uy, sabagay. Kaya dapat ubusin mo yan ha. Tingin ko naman mauubos ko to at mukhang mapapasarap din kain ko. Tikman ko na ah. Sige. Kumusta ang lasa? Wow, ang sarap ng luto mo. Talaga? Hindi ka nagbibiro? Oo naman, bakit ako magbibiro? Baka lang sinasabi mo masarap pero maalat pala. O hindi kaya matabang. Tikman mo kaya para malaman mo nagsasabi ako ng totoo. Sarap talaga. Oh, hinay-hinay ka. Baka mabulunan ka. Okay lang ako, hindi ako madaling mabulunan. Sabi mo eh. Worried lang naman ako kasi masyado ka mabilis kumain. Binibilisan ko talaga. Ha? Bakit? Hindi pa naman darating yung jowa ko. Bukas pa siya ng umaga uuwi. Alam ko, pero gusto ko na agad matapos kumain para makapag-dessert na ako. Hindi ka naman tatakbuhan ng dessert eh. Andun lang yun sa ref. Hindi naman yung dessert na yun ang sinasabi ko. Ano? Ikaw. Ako? Oo, ikaw ang gusto kong gawing dessert pagkatapos nito. Kaya nga sobrang excited na ako eh. Kumalma ka lang. Kakain pa nga lang ako oh. Pinipilit ko naman, pero mahirap. Lalo na kasama na kita ngayon. Papadudot ang sarap ng ulam na niluto ni Marie Chris para sa dinner namin ng gabing yon. Kasabay noon ay hindi ko na naitago ang labis kong pananabik na merong mangyari sa amin pagkatapos naming kumain. Sobrang sikip na rin kasi ng pantalong ko at pakiwari ko ay may gustong kumawala mula doon. Hindi niyo ako masisisi, unang kita ko pa lamang kay Marie Chris. Siya na talaga ang gusto kong gawing panghimagas. Nagpatuloy ang kwentuhan namin at nang matapos naming kumain ay inalok niya ako kung gusto ko raw ba siyang tikman. At sino ba ako para tumanggi sa grasya na nakahain na sa harapan ko, hindi ba? Alam ko sa sarili ko na lalaki lang ako at may pangangailangan din. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa na sinunggaban si Marie Chris ng gabing yon. Hinalikan ko siya at hinalikan niya ako pabalik hanggang sa lumalim yon. Tapos ay dahan-dahan kaming nagpunta sa kwarto at agad ko siyang tinulak pahiga sa kama nila ng jowa niya. At doon nga ay may nangyari sa amin. At isa lang ang masasabi ko, Papa Dudut. Ang galing niya at nakakahumaling talaga ang isang katulad niya.
Papadudot masasabi ko na kakaibang pakiramdam kapag babaeng may asawa na o kinakasama ang nakasiping mo sa kama. Para sa akin ay mas the best sila kesa sa mga single na babae. Ang totoo, wala naman akong pakialam kung may karanasan na o wala ang isang babae. Ang akin lang, kapag single na babae ang nakilala ko ay madalas nilang sinasabi na wala pa silang karanasan sa kama. Pero kapag may nangyari na sa amin ay lumalabas na mas bihasa pa sila kesa sa akin. Ayoko noon dahil naiinsulto ako. Pakiramdam ko ay pinamumukha nila akong tanga kasi akala ko ako pa lang ang makakauna sa kanila. Simula noon ay kinamuhian ko na ang mga single na babae dahil ayoko sa lahat ay yung nagsisinungaling sa akin. Kaya nga natuon na lamang ang atensyon ko sa mga taken na babae at single mom. Kaya ng mga panahong yon ay pinagnanasaan ko si Marie Chris. Ang minsang may nangyari sa amin ay naulit pa ng naulit. Bale, pumupunta ako sa bahay nila sa tuwing pumapasok na sa trabaho ang jowa niya. At doon na nga kami nagmimilagro. Tapos umaalis na lamang ako bago umuwi ang kinakasama niya sa umaga. Ulit-ulit lamang na gano'n ang sistema namin hanggang sa may ipinagtapad sa akin si Marie Chris, Papa Dudut. Bakit ang tahimik mo yata dyan? Hindi ka ba nasarapan sa ginawa natin? Siyempre nasarapan. Pero napagod din kasi ako. Akala ko na paano ka na dyan. Tahimik mo kasi kaya nanibago ako. Hindi ako sanay dahil mas sanay akong maingay ka. Ewan ko sa'yo. Ang lakas mong mang-asar. Hindi yun pang-aasar. Nagsasabi lang ako ng totoo. Gusto mo malaman mga linyahan mo pag maingay ka? Hoy, wag na. Nakakahiya. Anong nakakahiya dun? Sarap nga sa tenga eh. Lalo akong ginaganahan. Buti naman ganyan nararamdaman mo. Lalim nun ah. Oo eh. Hindi ko lang mapigilan. May iniisip din kasi ako. Sabi na eh. Alam kong may iniisip ka. Ano yun? Sabi mo sa akin. Kasi yung jowa ko. Anong meron sa kanya? Parang nakakahalata na. Ha? Paano mo nasabi? Basta, sa tingin ko lang naman. Ikaw na may sabi na sa tingin mo lang. Baka naman hindi talaga. Tapos nag-aalala ka dyan. Di ba sabi ko naman sa'yo tahimik lang yung jowa ko pero nasa loob ko nun? Oo, nasabi mo nga yan. Kaya nga nag-aalala ko. Kasi paano kung may alam na pala siya tapos nananahimik lang siya? Natatakot ako na baka mahuli niya tayo at may gawin siyang hindi maganda sa'yo. Hindi mangyayari yun dahil maingat naman tayo eh. Alam ko, kaya nga kailangan lalo tayong magdoble ingat. Kung makapagsalita ka, parang natatakot kang mawala sa'yo yung jowa mo sakaling magkabukingan na. Siyempre kahit paano mahal ko yun. Tsaka tinanggap niya ang anak ko. Kaya sobrang thankful ako sa kanya. Bihira lang kayo makatagpo ng lalaking tatanggap sa iyo at sa anak mo. Kaya alam kong swerte na ako sa kanya. Swerte ka na nga pero nagawa mo pa rin siyang lokohin kasi pumayag kang may mangyari sa atin. Ikaw din naman kasi. Anong ako? Masyado kang maharot. Hinarot mo ko kaya hindi kita matanggihan. Kaya kahit mahal ko jowa ko, bumigay ako sa'yo. Aminin mo, mas magaling ako sa jowa mo sa kama, di ba? Oo, aminado naman ako. Sabi mo nga ang ingay-ingay ko, di ba? Ibig sabihin, nasasarapan ako sa ginagawa mo sa akin. Hindi ako ganun sa jowa ko. Tahimik lang ako at madalas pinipeke ko pa na nag-i-enjoy ako. Para lang hindi ko matapakan yung pagkalalaki niya. Sa bagay, baka umiyak eh. Hoy, sobra ka naman dun sa tao. Totoo naman sinabi ko ah. Kahit na, mahal ko pa rin yun. Sana all, mahal. Huwag ka na magtampo. Mahal din naman kita eh. Mahal mo lang naman ako pag sa kama. Medyo, pero ano pa bang inaasahan mo? Nahihigit sa ganito yung relasyon natin? Na may in-love ako sa'yo kasi pinapaligaya mo ako sa kama? Sino may sabi sa'yo na umaasa ako? Hindi no, wala sa isip ko yan. Kasi alam ko na magkarelasyon lang tayo sa kama. Buti na yung nagkakaliwanagan tayo. Bakit? Kung sabihin ko kunwari na in-love ako sa'yo, anong gagawin mo? Wala. Ano? Wala? Ibig sabihin, hahayaan mo lang ako? Wala kang gagawin? Wala kasi hindi ko naman alam yung gagawin ko. Buti na lang talaga hindi ako na in love sa'yo.
Dahil mukhang wala akong mapapala. Alam mo naman na sa una pa lang, sa kama lang talaga tayo magkarelasyon, di ba? Oo, alam ko naman yun. Kaya nga sabi ko kunwari lang, di ba? Oo nga. Nag-alala lang ako kasi baka in love ka na sa akin. Kasi umamin ka sa akin na nagugustuhan mo na ako nun. Nagugustuhan sa kama. Yun lang yun at wala nang iba. Okay, buti na lang hanggang dun lang. Pwede ba? Tigilan natin tong usapan na to. Bakit ka ba naiinis? Paulit-ulit na lang kasi tayo eh. Ikaw naman? Huwag ka nang magalit. Hindi ako galit. Buti pa, magbibihis na ako. Saan ka pupunta? Magbibihis na para makaalis na rin. Malapit nang mag-umaga. Baka biglang sumulpot na dyan sa pintuan mo yung jowa mo. Di nayari na tayo ngayon. Sa bagay. Pero madilim pa naman sa labas. At saka baka mag-overtime yun sa work niya. Mabuti na rin na umalis ako habang tulog pa yung mga tao. Dahil baka mamaya may kung sinong kapitbahay nyo dyan na makakita sa akin. Pero sigurado ka ba na hindi ka nagtatampo sa akin? Bakit naman ako magtatampo sa'yo? Wala lang. Curious lang. Hindi ako nagtatampo. Saka wala namang dahilan para magtampo ako. Papa Dudut, alam ko na walang lihim ang hindi nabubunyag at sa kabila ng kaalamang yon, pilit kong tinulak palayo sa isipan ko ang katotohanan na baka isang araw ay maghinala ang kinakasama ni Marie Chris tungkol sa milagrong ginagawa namin pag wala siya sa pamamahay nila. At mukhang nangyari na nga ang kinakatakutan ko matapos banggitin ni Marie Chris na mukhang nagdududa na sa kanya ang jowa niya. Kahit masakit sa akin at in denial pa ako na posibleng matapos na ang ugnayan naming dalawa ay unti-unti ko na lamang tinanggap na mangyayari talaga yon. At hindi nga ako nagkamali dahil isang araw ay nagulat na lamang ako matapos akong i-block ni Marie Chris sa Messenger at Facebook. Nasaktan ako doon pero hindi na ako naghabol pa sa kanya. Makalipas nga ang ilang taon ay nagkaroon ulit kami ng komunikasyon. At doon ko nalaman na ang jowa niya pala ang nang-block sa akin matapos mabunyag nito ang katotohanan. Hindi pa sila hiwalay noon. Pero hindi na rin mabuti ang pagsasama nila. Lagi raw silang nag-aaway at pinagdududahan siya ng kinakasama niya. Pero hindi yun naging hadlang para hindi namin ulitin ang dati naming gawain. May nangyari ulit sa amin ni Marie Chris at pinagpatuloy namin ang aming lihim na relasyon. Sa totoo lang, meron namang nagkakagusto sa akin na mga single na babae o yung bang walang sabit. Katulad na lamang noong laging nirereto sa aking anak ng kakilala kong matanda. Pero tingin ko ay mukhang pera yung babae at kahit na sumali pa siya sa mga barangay pageant ay hindi talaga ako attracted sa ganda niya. Mas attracted kasi ako sa mga may sabit na. At minsan ko na nga yung na-open up sa kaibigan kong babae na siyang pinagkakatiwalaan ko sa lahat. Fast forward, sunod ko namang nakilala si Sylvia. 42 years old, may anak at asawa na. Gaya ni Marie Chris, sa Facebook ko siya noong unang nakita at masasabi kong nahumaling agad ako sa taglay niyang ganda at karisma. Meron din kasi siyang hawig na artista, Papa Dudut. Ang bilis mo naman. Anong mabilis dito? Siyempre, niyaya mo agad ako rito sa bahay niyo ilang araw pa lang naman tayong nagchat-chat. Kailangan pa bang paabutin ko ng matagal bago kita yayain? Hindi naman, pero baka nasanay lang ako sa mga pabebe na babae. Pwes ibahin mo ko sa kanila dahil matanda na ako, no? Baka nakalimutan mong 42 years old na ako. Saka hindi uso sa akin na maghintay kung kailan mo ko yayayain. Kaya pala ikaw na mismo ang nagyaya sa akin. Oo naman. Bakit? Ayaw mo ba? Sino may sabi? Baka lang ayaw mo. Sige ka, magtatampo ako. Kung ayaw ko hindi sana ako pumunta rito sa inyo at hindi rin sana kita kandong-kandong ngayon habang nakaupo sa malambot niyong sofa. Ewan ko sa'yo. Saan pala tayo? Anong saan tayo? Saan tayo mag-aano? Saan pa ba? Dito sa sofa na kinauupuan natin. Sigurado ka? Oo naman. Tagal-tagal ko ng pantasya yung sofa eh.
Hindi pa ako nakakasubok nun kasi tamad yung asawa ko. Palibhasa, mataba, mabilis hingalin kaya hanggang dun lang kami sa may kama. Ayun lang, medyo lugi ka nga dun. Oo, kaya dito na tayo ha? Sige, pero nag-aalala lang ako kasi baka magising yung asawa mo. Hindi magigising yun. Tulog mantika yun. Sigurado ka? Oo nga, kaya huwag ka nang mag-alala dyan. Ayoko lang mahuli niya tayo tapos mabalian niya ako ng buto. Hindi lang buto mo mababali kapag nahuli niya tayo. Malulumpo ka pa. Tinakot mo pa talaga ako. Biro lang. Magtiwala ka sa akin. Hindi magigising yon kasi nilagyan ko ng pampatulog yung tubig niya kanina. Grabe, kahit na may edad ka na, masyado ka pa rin excited ha. Wala sa edad yon. Nasa asim pa yon. Yan ang gusto ko sa mga babae. Kagigil ka. Halika na kita. Ay, teka. Bakit? Bago ang lahat, mag-inuman muna tayo. Ha? Wine lang naman. Kunin ko lang sa kusina Diyan ka lang. Huwag kang tatayo. Sige. Bilisan mo. Ito na nga pabalik na. Oh, kunin mo tong baso mo. Akin na. Alam mo, paborito ko to Kaso, hindi naman umiinom nito yung asawa ko, kaya ako na lang umiinom mag-isa. Akin na yung baso mo. Sasalinan kita. Ayan. Yan. Sige, inumin mo. Masarap yan. Okay. Kumusta? Masarap nga. Imported din kasi to, galing pang Italy. Gusto mo pa? Oo, pahingi pa ako. Sige. Uminom ka rin. Iinom talaga ako. Grabe, sarap talaga. Oo, pero mas masarap ka. Naku, bulero. Hindi Tsaka bakit ka ba nakatayo dyan? Lika, upo ka dito. Kandungin kita. Sure. Alam mo, naisip ko na hindi naman natin kailangan magmadali kasi atin naman yung buong gabi. Sabi ko nga sa'yo, hindi naman magigising agad yung asawa ko. Hindi mo naman ako masisisi. Noon pa kita pinagpapantasyan Talaga? Anong klaseng pantasya? Alam mo na yun. Hindi ko alam. Gusto ko sabihin mo para malaman ko. Kaso, paano ba yan? Di ako magaling magkwento. Talaga? Ang sarap mo nga kausap nun sa chat Dami mong alam kaya tingin ko matalino kang tao. Hindi naman ako matalino pero di rin ako bobo. Siguro socially aware lang. Para sa akin, matalino na yun. Marami kaya sa mga kaedad mo na mababaw lang ang pagkakaalam sa mga bagay-bagay. Kung kailan naman uso na ang internet sa panahon natin, saka parang hindi na ganun kalalim yung pagkakaintindi ng mga kabataan sa nangyayari sa paligid nila. Kaya nga nagustuhan kita kasi pawang katotohanan lang ang mga sinasabi mo. Thank you. Walang anuman. Ikaw din naman nagustuhan ko kasi kahit na may edad ka na, ang ganda pa rin ang hubog ng katawan mo. Siyempre inaalagaan kong sarili ko para hindi ako paglipasan ng panahon. Kaya ano pang hinihintay mo? Ako naman ang tikman mo. Papadudot kahit na 42 years old na noon si Sylvia at may anak na ay masasabi ko pa rin na pandalagang itsura ng mukha niya. At lalo nga lang akong namangha noong personal ko na siyang nakita. Dahil pati kurba ng katawan niya ay hindi mo akalaing nabuntis na at nanganak ng bata. Sobrang sexy niya at nakakagigil lalo nung hinaharot na niya ako. Kaya nga hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at agad ko na siyang sinunggaban ng gabing yon. Napakasarap talaga sa pakiramdam kapag may nangyayari sa amin ng isang babaeng may karanasan na sa kama. Nakakadagdag init din at kaba na patago namin yung ginagawa. Ewan. Pero pakiwari ko ay buhay na buhay ang pagkalalaki ko kapag sa babaeng may karelasyon ako nakikipagrelasyon. Para sa akin ay mas totoo sila kesa sa mga single na babae na masyadong pabebe, papadudot. Papadudot malaki talaga ang pagnanasa ko kay Sylvia ng mga panahong yon.
Bukod kasi sa maganda at sexy ay malakas din ang appeal niya. Sa katunayan ay hindi pa kami nagkikita noon ng personal pero pinagpapantasyahan ko na siya. Tandang-tanda ko pa na habang ini-stalk ko ang picture niya sa kanyang Facebook account ay bigla na lamang nag-init ang katawan ko at nagising ang aking diwa. Katulad ng kay Marie Chris ang naging setup namin ni Sylvia ng mga panahong yon. Pumupuslit ako sa bahay nila kapag tulog na ang asawa niya at ginagawa namin ang bawal sa mismong sala nila. Maswerte ako dahil tulog mantika ang mister niya. Kaya kapag nakakapag-ingay man kami ay hindi ito nagigising kaagad. At kahit na alam naming mali ay walang pag-aalinlangan pa rin namin yung ginagawa. Ika nga ay masarap ang bawal. Nasaan nga ulit yung asawa mo? Umalis. Umuwi sa probinsya nila kasama ang anak namin. Namatay kasi yung bunso nilang kapatid. Bakit hindi ka sumama? Hindi naman ako close sa side niya kaya mas mabuti pa na hindi na ako sumama. Buti di nagtampo yung asawa mo, no? Kumuntik na nga sana pero nagdahilan na lang ako na masama ang pakiramdam ko. Naniwala naman kasi magaling akong umakting. Kaya nga solong-solo natin yung bahay ng ilang araw eh. Mukhang makakarami pala tayo. Oo, at pwedeng-pwede ulit akong mag-ingay dahil wala namang makakarinig sa atin. O, paano? Game na ba ulit? Mamaya na. Medyo pagod pa ako eh. Pagpahingayin mo naman muna ako. Ay, sorry naman. Excited lang ako. Yaan mo. Mamaya, tatrabahuin kita. Uy, yan ang gusto ko. Lalim ha? Napaisip lang ako. Tungkol saan? Kasi nakita ko yung family picture nyo. Anong meron doon? Naisip ko lang na ano bang pakiramdam na magkaroon ng isang buong pamilya? Yung may asawa at anak. Masaya. Masarap sa pakiramdam lalo na lumalaki yung anak nyo. Nakakapagod din bilang nanay pero fulfilling. Tsaka kahit naman ganun yung asawa ko, yun bang nagkukulang sa romansa at alam mo na, mabait naman yun. Good provider yon. Never pa kaming pinabayaan at ginutom ng anak namin. Ang swerte mo na pala sa kanya, no? Oo, maraming nagsasabi niyan, di lang ikaw. Pero napatunayan ko na kahit nasa isang tao na ang lahat, kulang pa rin yun pagdating sa mga babaeng mapaghanap. Ouch! Medyo masakit yun Di ako nakailag. Sorry, pero sa totoo lang. Alam ko naman na sa tingin ng iba masama akong babae kasi pinagtataksilan ko ang asawa ko. Pero buhay ko to. Tsaka, sino ba sila para ipaliwanag kong choices ko sa buhay ko, diba? Hindi naman nila ako pinakakain. Tama rin naman. May kasabihan nga na dead man na lang sa mga basher. Yeah, pero bakit mo ba kasi natanong yan? Curious lang naman ako. Gusto ko lang din malaman kung gaano mo kamahal pamilya mo kahit na may relasyon tayo. Mahal na mahal ko sila. Okay, gets ko na. Ang ano? Na hindi mo hihiwalay ng asawa mo nang dahil lang sa akin. Sakaling lumalim yung relasyon natin. Kasi sabi mo nga, mahal na mahal mo sila. Bakit? Nasaan na ba tong relasyon natin? Ewan ko, di ko alam. Huwag mong sabihing nagkakagusto ka na sa akin, Una pa lang naman, sinabi ko na sa'yo na nagugustuhan na kita. Oo, pero hindi ko akalain na baka umabot sa... Umabot saan? Sa mahal na kita, ganun ba? Bakit, hindi ba? Siyempre hindi. Pamilyado kang tao. Alam ko na ang prioridad mo ay ang pamilya mo. Tsaka, sino lang ba ako sa buhay mo, di ba? Ikaw naman, huwag ka nang magtampo. Hindi naman ako nagtatampo. Bakit ako magtatampo? Hindi ka naman kasi basta kung sino lang sa buhay ko. Siyempre, mahalaga ka rin sa akin. Pero hindi kasing halaga ng pamilya mo. Bakit kasi napunta dyan ang usapan Ewan ko rin ba? Bigla na lang pumasok sa isip ko. Alam ko namang sa umpisa pa lang, talo na ako, pero sinubukan ko pa rin. May darating din na magmamahal sa'yo ng totoo. Hindi na ako maasa. Bakit naman? Basta. Basta ka dyan. Sinasabi ko sa'yo meron yan, kaya umasa ka pa rin. Tsaka deserve mo kayang mahalin, hindi lang dahil magaling ka sa kama. Ewan ko kung meron pang tatanggap sa akin o kung makakaya kong magmahal ng babaeng walang sabit. Marami namang single mom dyan na naghihintay ng lalaking katulad mo. Malay mo, sila palang nakatadhana para sa'yo. Buti pa, wag na natin pag-usapan ng bagay na yan.
Kasi kung tatanungin mo ko, hindi naman ako naghahanap. Tsaka sakit sa ulo lang yan. Tsaka ayoko ng responsibilidad. Mas okay na ako sa ganitong setup. Kung kailan lang gustuhin. Sige, sabi mo eh. Bata ka pa naman. Pero masarap pa rin sa pakiramdam yung meron kang makakasama sa buhay. Yun bang may asawa o partner kang uuwian pagkatapos ng isang nakakapagod at mahabang araw? Papa Dudut, kung may mga lalaking sumisiping sa ibang babae para magparaos. Alam ko na ganun din ang ginagawa ng mga nakakapareha kong may kinakasama o asawa na. Katulad na lamang ni Marie Chris at Sylvia, alam ko na parausan lang ang turing nila sa akin. Hindi nila ako kayang piliin o ipagpalit sa mga pamilya nila dahil sa uli mas matimbang pa rin ang mga ito kesa sa akin. Tanggap ko na yon, pero pagkatapos ng usapan namin ni Sylvia ay aminado akong masakit pa rin pala. Kahit naman ganito ang pagkatao ko ay naghahanap pa rin ako ng tao na totoong magmamahal sa akin. Kaya nga upang malibang at makalimutan ang sakit na nararamdaman ko ng panahong yon, ay bumalik na lamang ako sa dati kong gawain. Nung pakiramdam ko ay malapit nang mawala sa akin si Sylvia dahil baka anumang sandali ay itigil na niya ang ginagawa namin, ay hindi naman ako pwede na magmukmuk lamang habang buhay. Kaya nga ang ginawa ko ay nag-add ako ng maraming magagandang tingin na babae online para makipagkilala. Kapag single ay agad kong nire-reject dahil wala akong amor sa kanila. Hindi nagtagal ay dumating sa buhay ko si Nerissa, 30 years old at ang pangatlong babae na ipapakilala ko sa inyo. Oh, tapos? Ano pang pantasya mong gusto mong tuparin natin sa susunod na magkita tayo? Gusto ko nakasandal sa pader. Nakatayo. Madali lang yan. Talaga? Naku, excited na ako. Tamad kasi talaga ang mister ko. Ayaw nun bumangon sa kama. Sabihin mo sa mister mo magpapayat na. Para naman naroromansa ka niya ng maayos at di ka na maghanap ng iba. As if naman makinig sa akin yun eh. Food is life doon. Grabe, ang lakas kumain. Masarap din kasi mga luto mo kaya mapapakain talaga yun. Ano ba yan? Bigla akong na-miss luto mo. Ay sus, yun naman pala. Kailan ba kasi ako pwede ulit pumunta dyan? Hindi ko pa alam pero saka na. May sakit si mister ko eh. Nagkasakit pagkagaling sa probinsya nila tapos nahawa niya pa yung anak namin. Ay, eto nga, busy ako sa pag-aalaga kaya ngayon lang ako nakakuha ng oras para makapag-video call sa'yo. Huwag ka mag-alala, pareho ng mahimbing ang tulog ng mag-ama ko. Bigla ka palang naging nurse ng mag-ama mo. Hindi lang nurse, yaya na rin. Ay grabe, maghapon ako nagluto at naglinis ng bahay. Tapos ayun nga, inasikaso ko sila kasi suka ng suka ang mister ko. Gusto ko nang dalhin sa ospital kasi baka na paano na yun pero nung hapon bumuti naman ang pakiramdam. Tapos ngayon bumaba na yung lagnat. Naisip ko ngang ipaalbularyo kasi baka nabarang o ano. Sa bagay, galing pa namang probinsya. Mahirap na. Ipaalbularyo mo, wala namang masama dun. Ay, kaya nga. Pero okay naman na sila ngayon ng anak ko. Sana bukas at sa mga susunod na araw tuluyan ng gumaling. Para naman makagiling na rin ako sa'yo. Medyo na-miss na kita eh. Ako rin, miss na miss ko na yung pagiling mo. Ang galing mo kasi. Hindi ka nakakapagod at nakakasawang panoorin. Mas lalo ko pang gagalingan sa susunod pero magpapamiss muna ako sa'yo. Ay, ganun? Grabe ka talaga. Siyempre. O paano, ibaba ko na ha? Ang bilis naman ng usap natin. Sorry na, bawi na lang ako sa susunod. Medyo inaantok na rin kasi ako gawa ng napagod ako sa maghapon. Sige, matulog ka na. Para makapagpahinga ka na rin. Good night. Good night. Uy, si Nerissa. Teka, video call ko nga. Hi Nerissa, magandang gabi. Hello, Eros. Magandang gabi rin. Grabe, Bakit? ang ganda mo na nga sa picture, ang ganda mo pa sa video call. Sigurado ako na sobrang ganda mo sa personal.
Hindi naman sobrang ganda. Sakto lang, pero thank you. Sakto raw. Ikaw nga cute eh, tapos madaldal pa. Grabe naman sa madaldal. Pero sagad na yun. Ang ano? Nakit lang ako, hindi gwapo. Sige, gwapo na rin. Wait. Mukhang napilitan ka pa yata. Binibiro lang kita. Siyempre, gwapo ka rin. Papayag ba naman ako makipag-video call sa'yo kung pangit ka? Buti na lang pala, hindi ako pangit. Gwapo ka nga sabi. Gusto ko lang talaga ulit-ulitin mo. Ewan ko sa'yo. Medyo makulit ka rin pala. Sakto lang. Maiba tayo. Bakit pala busy yung line mo kanina? Hindi kita matawagan eh. Ay, ano kasi. May kausap akong iba nun. Sorry, medyo nawala sa akin yung oras na dapat magbe-video call tayo. Naku, sigurado ako na ibang babae mo yan, no? Oo, nagkamustahan lang naman kami kasi miss na namin ang isa't isa. Wow, sana all, miss. Bakit, selos ka? Hindi, no? Bakit naman ako magsiselos? Wala lang. Tsaka wala naman dahilan kasi nasa iyo na buong atensyon ko. Tulog na ba asawa at mga anak mo? Oo naman, kanina pa. Kaya nga pwede na ako makipag-usap sa'yo ngayon eh. Ano bang gusto mong pag-usapan? Kahit ano lang. Siguro tungkol sa'yo. Kung anong hobbies mo, paboritong pagkain, inumin at lugar. Parang getting to know each other. Sige na, magkwento ka tapos makikinig lang ako. Katulad ni Sylvia, isa ring hot mama si Nerissa. Kaya nga unang kita ko pa lamang sa display picture niya sa Facebook ay nagandahan na talaga ako sa kanya. Artistahin din siya at malakas ang apil kaya naman kulang na lang ay tumulo ang laway ko sa pagnanasa sa kanya, Papa Dudut. Ang sarap niya ring kausap at parang walang patay na sandali at aaminin kong unti-unti nang natuon kay Nerissa ang buong atensyon ko. Pero lilinawin ko lang na hindi pa rin naman tapos ang relasyon namin ni Sylvia ng mga panahong yon. Kaya lang ay dumalang ang mga pagpuslit ko sa bahay nila. Gawa ng nag-iingat kami na mahuli ng asawa niya. Mabuti na lamang at mayroon na akong Nerissa ng mga panahong yon. Ay pinagpapantasyahan ko na rin. At kahit na hindi pa naman kami nagkikita, masasabi ko na katulad ni na Marie Chris at Sylvia at ng iba pang tike na babae na nakarelasyon ko ay sigurado akong masarap din at magaling din sa kama si Nerissa. Papadudot kong tatanungin ninyo ko kung nakakaramdam ba ako ng konsensya dahil maling-mali ang ginagawa namin ng mga babaeng nakakarelasyon ko ng mga panahong yon ay hindi ang sagot ko. Para sa akin ay tao lang ako na may pangangailangan. Tao lang din ang mga babaeng yon sa buhay ko at may dahilan kung bakit kami pinagtagpo ng kapalaran. At yun ay upang tugunan ang pangangailangan ng bawat isa. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap namin ni Nerissa, unti-unti kong kinuha ang loob niya para masabi ko sa kanya ang matindi at malalim kong pagnanasa. Nang mga panahong yon kasi ay hindi pa ako ganon kasigurado kung papayag siya sa gusto kong mangyari. Plano ko na kasing magtapat sa kanya na nagugustuhan ko na siya. Nayayayain ko na siyang may mangyari sa amin, Papa Dudut. Sabi mo may tatanong ka sa akin. Ay, oo. Ano yun? Itatanong ko lang sana kung hindi ka ba nai-inlove sa mga nakakarelasyon mong taken na babae online? Bakit mo naman natanong yan? Curious lang. Okay. Sige na, sagutin mo na. Hindi ko masabi. Paano hindi mo masabi? Ibig sabihin yan, oo, kasi hindi mo nga masabi. Madali lang naman sabihin hindi. Oo na hindi. Ang labo naman nun. Malabo kasi kahit ako di ko maintindihan yung nararamdaman ko. Siguro masasabi ko na napapalapit ako dun sa mga nakakausap ko pero hindi pa naman ako umaabot sa punto na hulog na ako sa kanila. Yun bang sabi mo nga, in love? Okay, thanks sa pagsagot. Ikaw talaga?
Nambibigla ka naman sa tanong mo eh. Sorry na, curious nga lang kasi ako. Wala naman siguro masama dun, di ba? Wala, tsaka ilang araw na rin naman tayong nag-uusap. Kaya nga eh. May isa pa akong tanong. Sige, ano yun? May nagustuhan ka na bang walang sabit? Like walang asawa o boyfriend? Meron pero matagal na yun. College pa yata ako nun. Hindi naging kayo? Hindi kasi kaibigan lang turing niya sa akin. Aray, na friendzone ka pala. Medyo. Tapos may niligawan ako na single na babae rin kaya lang binasted ako. Ang sakit din nun ha. Mukhang ang dami mong kamalasan sa pag-ibig ah. Medyo. Kaya nga ayoko na sa mga single na babae. Masyado silang paasa at nagmamalinis. Paanong nagmamalinis? Sinasabi nila na wala pa silang karanasan pero meron na pala. Ayoko ng ganun. Mabilis ako ma-turn off. Kaya nga sa mga may asawa o single mom na lang ako pumapatol. At least, alam kong may karanasan na sila at mas totoo sila sa sarili. Pero sa lahat ng mga pinatulan mong taken at single mom, ikaw lagi ang mas bata? Oo, lahat sila mas matanda sa akin. Parang ako, kasi mas matanda ako sa'yo. 2 taon lang naman, di na yun masyadong malayo. Ilang taon ba yung pinakamatandang pinatulan mo? Siguro yung 48 years old. Wow, may asim pa ba yun? Meron pa. Okay, mabuti naman. Grabe na talaga yung mga tanungan mo. Feeling ko sumabak ako sa question and answer portion ng isang pageant. Ang OA mo naman, hindi naman ganun yun, no? Curious lang talaga ako, saka gusto ko lang din maintindihan kung bakit mo yan ginagawa. Alin? Yung makapagrelasyon sa mga taken na babae na mas matanda sa akin? Oo, tingin ko dahil yan sa mga karanasan mo noon. Ayaw mo na sa mga single na babae na mas bata sa'yo kasi masyado silang pabebe, tama ba? Parang ganun na nga. At kaya mo gusto ng mga taken na babae na mas matanda sa'yo kasi mature kaming mag-isip. Nadali mo. Baka naman may mommy issue ka na ha? Ano yun? Yun bang masyado ka nakadepende sa babae? Lalo na yung mga babaeng mature at mas matanda sa'yo. Kasi kahit paano, nagagawa ka nilang i-comfort at mas naiintindihan nila yung nararamdaman mo. Hindi ko alam kung may ganyan nga ako pero parang tama ka naman. Tingin ko lang naman, pero syempre iba pa rin kung madadiagnose ka mismo ng eksperto. Hindi ko na siguro kailangan nun. Ayos naman ako eh. Sige, sabi mo eh. Maiba tayo na Risa. Ano yun? Ano bang tipo mo sa isang lalaki? Marami, pero yung pinakagusto ko ay yung magaling sa kama. Hindi ba magaling sa kama yung asawa mo? Sakto lang, pero ayun nga. Sakto na nga lang eh, masyado pa siyang pinapagod ng trabaho niya, kaya wala na siyang time sa akin. Last night nga, nag-away kami, tapos nasabi ko na lang bigla na pakasalan niya na yung trabaho niya. Total, napaka-dedicated niya dun. Wala namang masama dun, kaso paano naman ako? May pangangailangan din ako. Gusto mo, ako na lang yung pumuno sa pangangailangan mo? Kung hindi mo na itatanong, magaling ako sa kama. Hindi ka mabibigo. Sige ba, pero maniniwala lang ako pag pinatunayan mo na yung sinabi mo. Papadudot masayang-masaya ako nang pumayag si Nerissa na patunayan ko sa kanya ang niyayabang kong galing sa kama. Siguro ay natcha-challenge din siya dahil walang kalatoy-latoy ang asawa niya at mukhang hindi na siya masaya sa buhay romansa niya. Kaya nga pakiramdam ko ng mga panahong yon ay tagapagligtas ako ng natutuyo niyang katawan at pagkatao. Hindi nagtagal. Nagkasundo kami ni Nerissa kung kailan at anong oras ako pwedeng pumunta sa bahay nila para magawa na namin ang pinag-uusapan namin sa video call. Kita ko sa mga mata niya na sobrang excited siya at para bang hindi na siya makakapaghintay na magkita kami ng personal. Hindi nagtagal ay nagpunta na ako sa bahay nila at katulad ng ginagawa namin ni Sylvia noon, ay inantay lang namin ni Nerissa na makatulog ang asawa niya. Tapos sinimulan na namin ang bakbakan sa mismong sala nila. At kahit na noong sumunod na araw ay hindi pa rin namin makalimutan ang karanasang ipinaramdam namin sa isa't isa. Grabe, hindi ko akalain na aabutin tayo ng 6 na rounds kagabi. Oo nga eh, kaya kagigising ko lang ngayong hapon. Napagod ako. Ikaw,
Hindi ka ba napagod? Napagod din, kaya nga pag-alis mo kanina nakatulog na ako dun sa may sofa. Talaga? Sa sofa ka na pala natulog? Oo, takang-taka nga yung asawa ko kung bakit dun ako natulog. Kaya nagdahilan na lang ako na kunwari nag-sleepwalk ako. At naniwala naman siya? Oo, kasi nakwento ko naman sa kanya na nagsisleepwalk ako nung bata ako. Pero lang naman yun kasi ginusto ko rin naman na matulog sa sofa kasi sinisinghot ko pa yung amoy mo na naiwan doon. Wow naman! Parang bigla yatang nag-init ang katawan ko ah. Akala ko ba pagod ka? Oo nga pala, naubos takas ko sa'yo. Grabe ka. Diba, sabi ko naman sa'yo, gusto ko sa isang lalaki yung magaling sa kama. Kaya dapat hindi ka na magulat na magaling din ako. Kaya nga eh. Pero ano sa tingin mo? Ang ano? Pasado ba ako sa'yo? Oo naman. Kahit na sinabi mong napagod ka, still umabot pa rin tayo ng round 6. Grabe kaya yun? Ang intense. Kaya nga eh. Thank you pala. Saan naman? Kasi pumayag ka na patunayan ko sa'yo yung mga pinagsasabi ko sa video call. Pumayag ka na may mangyari sa atin. Yun ba? Walang anuman. Pareho naman tayong nag-enjoy eh. Para sa akin, yun na yata ang pinakamasarap na karanasan sa kama na naranasan ko sa tanang buhay ko. Talaga? Ang malas mo naman pala dyan sa asawa mo. Hayaan mo na. Swerte naman ako sa kanya sa ibang bagay. We can't have it all, ika nga. Pero okay lang yun kasi may ibang tao na darating sa buhay natin para punan yung mga pagkukulang ng mga partner natin. At ako yun? Oo, sino pa ba? Masaya ako na napasaya kita. Pakiramdam ko, yun na ang bagong misyon ko sa buhay. Yun bang magpasaya ng mga taken na babae? Nako, hindi mo yan masasabi pag nakakilala ka na ng babae na mamahalin mo ng totoo. Pustahan, magiging loyal ka ng wala sa oras. Siguro, pero habang hindi pa siya dumarating, enjoyin ko na lang muna ang buhay. Pero pag dumating siya, timbrihan mo lang kami kasi willing naman kaming ipaubaya ka sa kanya. Hindi ba talaga pwede na pag marami, mas masaya? Naniniwala pa rin ako na sa isang tao lang tayo magiging masaya. Talaga? Bakit hindi ka loyal sa asawa mo? Loyal naman ako sa kanya kasi sa mata ng Diyos at batas ng tao kasal kami. Mag-asawa kami. Pero sabi ko nga, meron siyang hindi mabigay sa akin na nahanap ko sa'yo kaya sinamantala ko lang. Pero kung papipiliin ako sa inyong dalawa, yung asawa ko pa rin talaga. Uy! Pumreno ka naman. Ano bang ginawa ko? Nakakasakit ka eh. May nalalaman ka pang mas pipiliin mo siya kaysa sa akin hindi naman kita pinapapili. Sorry na, wag ka na magalit. Hindi naman ako galit. Pero para lang sa kaalaman mo, hindi ako magkakagusto sa'yo ng higit pa sa inaakala mo. Kaya di mo kailangang mamili sa amin ng asawa mo. Magsama kayo. Pagbuling ko pa kayo eh. Grabe ka naman magsalita, nagbibiro lang naman ako eh. Pwes ako hindi nagbibiro. Sorry na kasi, bawi na lang ako sa'yo pag nagkita ulit tayo. Anong pambawi mo? Yung paborito mo, yung luluhod ako. Oh, wow! Sige asahan ko yan. Oo naman, asahan mo talaga dahil sinisigurado ko sa'yo na masasarapan ka. Ginagawa, hindi lang sinasabi. Gagawin ko talaga. Ako pa naman yung klase ng babae na ginagawa talaga ang sinasabi. Sige, hindi na tuloy ako makapaghintay. Pero mukhang kailangan ko muna mag-ipon ulit ng lakas. Kasi pagod pa talaga ako sa nangyari sa atin kagabi. Oo nga halata rin sa boses mo. At medyo inaantok pa ako. Sige na, matulog ka na para makapagpahinga at makabawi ng lakas. Kasi uubusin ko ulit yan sa susunod nating pagkikita. Papadudot, hindi ko na namalayan na nakatulugan ko na lang si Nerissa habang ka-video call. Sobra kasi akong napagod sa nangyari sa amin kaya kinailangan kong bumawi ng lakas. Pero energetic naman ako pagkagising at nasa good mood na rin. Iba talaga ang nagagawa ng maayos at kumpletong tulog. Gaya ng pinag-usapan namin ay meron ulit nangyari sa amin ni Nerissa sa sala ng bahay nila ng mga sumunod na gabi at sa tuwing tulog na ang asawa niya. Ang sarap kasi sa pakiramdam kung may kaunting nervyos at thrill. Pero may pagkakataon din naman na nagmomotel kami para mas safe talaga.
Sa kasalukuyan, may nangyayari pa rin sa amin ni Sylvia at Nerissa. At hindi ko alam kung kailan ako titigil sa paghahanap ng mga babaeng may asawa o kinakasama na online para makipag-usap at makipag-romansahan. Ewan, pero malapit na tuloy akong maniwala sa sinasabi sa akin ni Nerissa noon na baka nga may mommy issue ako dahil masyado na akong nakadepende sa mga babaeng mas matanda sa akin. Pero syempre, nasa katinuan pa naman ako para maisip na mali talaga ang ginagawa namin ng mga karelasyon ko. At nasabi ko ulit yon sa kaibigan kong babae na minsan ko na ring pinagsabihan ng mga ginagawa ko. Dagdag ko pa sa kanya na sumulat ako ng isang hiling sa papel na sana'y wala nang magkagusto na single sa akin dahil hindi ko na talaga sila papatulan. Kasi kung sakali man na makatagpo ako ng babaeng mamahalin ko ng totoo, ibibigay ko lang ang puso ko sa single mom at mangangako ako na titigilan ko na ang ginagawa kong pakikikabit sa mga babaeng may sabit. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut. Sakaling mapili ninyong i-area ang storya ng buhay ko, alam ko na medyo kakaiba ito sa lahat ng mga naitampok ninyong kwento dahil na rin sa tema nitong may pagkamaselan. Pero muli humihingi na lamang po ako ng pangunawa sa ating mga kabarangay. Hindi naman po ako masamang tao. Sino ba namang tao ang walang pagnanasa, hindi ba? God bless po sa inyong istasyon and more power sa Barangay Love Stories. Numero 1 kayo sa amin, sa aming puso. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Eros. Mga kabarangay, kapag pinagkaitan tayo ng pagmamahal ng ibang tao ay naiipon ang mga dulot nitong hinanakit sa ating puso at nabubuo ang maling interpretasyon sa isipan natin tungkol sa pag-ibig. Nagiging desperado tayo na makamit yon kahit na hindi na mabuti ang paraan natin ng pagkuha rito. Sana'y mahanap ni Eros ang tunay na pag-ibig sa isang tao na wala na ang pagnanasa sa laman para sa iba. Ngunit habang hindi pa nangyayari yon, maaari mong unahing mahalin ang sarili mo at bigyan mo ng dignidad ang pagkatao mo upang maialis ang sarili mo sa sitwasyong kinakasadlakan mo. Huwag ka ring matakot lumapit sa mga mahal mo sa buhay o magpatingin sa mga eksperto upang mabigyan ka ng nararapat na tulong na kailangan mo. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section.